Alright, hello everyone! Good evening sa ating mga viewers and listeners sa ating first ever live stream dito sa aking YouTube channel na Sid Luna Vlogs. And I'm really excited for tonight's pilot episode ng ating The Sid Luna Show. Ayan. Ayan, I hope naririnig yung aking background music. Ayan. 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 Alright, so once again, it's me, your boy, Sid Luna. Minsan boy, minsan girl. Chika. Ayan. So, for tonight's show, ayan. Ayan. Good evening. Ayan, nandito na pala ang ating mga viewers na sila Quachero Irigenio. Andito na din si Jazzy Venture Vlogs and si Jay Carlos. Ayan. I-share nyo naman yung ating live stream. Ayan. As you can see sa mga naghahanap ng aking YouTube channel, nandun lang siya yung ating link for tonight's tawag nito, live stream. Diba? Ang ating yes, present na ang lahat ng bears natin. Alright. So, ayan. So for tonight's show, tayo ay magchichikahan at magbabaklaan lang naman. O, diba? Alright. So, hindi to masyado super duper formal kasi hindi tayo ganun ka-formal. Okay, so ano-ano lang tayo, no? So more on chika. Pero syempre we will also be tackling a lot of issues, especially when it comes to ayan, sa mga kababaihan natin, di ba? Syempre naman, and I'm really excited kasi I've invited a lot of empowered women sa ating show for tonight. And I hope madami din tayong matutunan with their experiences, no, 'di ba? And at the same time sana ay we also learn from their from their perspectives. Ayan, especially sa men. Ayan. Meron kasing mga questions tayo mamaya na ito-throw sa kanila. And of course, sa ating mga viewers and audience for tonight, you will also be having a chance na magkaroon din ng question and answer portion round sa ating mga guest speakers. Guest speakers ba sila o panelists? Hindi ko sure. Pero pwede naman. Speakers or panelists will do? Will do? Ang arte ng will do! O yan. Sa kagustuhang magpaganda ng ating mga accents, tayo naging will do. Ano ba yun? Ayan. So, di ba, ang ganda-ganda pa ng music natin. Ang sarap mag-chill. Kalmahan lang natin ang gabing ito because tonight is also we're celebrating National Heroes Day. Tama ba? Ngayon ba yun? O kahapon? Kahapon ba yun? Ayan. Ayan. Hello kay shoutout po kay Jens Salvos. Andito siya. Hello. Yes, sarap mag-wine dahil sa music na ito. Alright. And of course, I would like to congratulate by the way yung aking friend na si Jazzy Venture Vlog dahil siya ay na-interview siya. Hindi ba taray? Siya ay na-interview ng Mars ng GMA. Pinapalakpakan yan, Mare. Diba? Kasi syempre, hindi biro na ma-interview ka sa isang national TV, o di ba? So, I'm really excited ayan sa ating mga vlogger friends and mga influencer friends to be able to syempre be exposed sa ating sa national scene or international scene in the future, di ba? All right. So guys, sa mga i-share niyo naman yung ating Facebook ang tawag nito, Facebook Live. Ayan. Sa ating mga friends and family members. Ayan, para tayo ay gora-gora na. Yung ating Facebook. Ayun, o di ba nag-echo ako? Ayan. Alright. Ayan. So, habang hinatay natin yung isang guest pa natin na si Madam. Alright. Ay, kompleto na tayo. Nakita ko na. Naku, napakagaganda. My gosh. Guys, dito kasi sa ating StreamYard, nakikita po ng host yung ating mga audience, yung ating mga guests sa backstage. Kasi meron tong feature na backstage. Ay nako, I'm really excited kasi pinaghandaan talaga nila ang ating talk for tonight. The first episode, the pilot episode of the Sid Luna Show, which entitled, ano daw, yun na naman tayo, bakla.
Diba? Bearing the title of Girl Power. O, diba? Girl Power. Okay? So, ayan, hindi ko napapatagalin pa, no? Kasi syempre excited yung ating mga viewers for tonight. I will be introducing to you guys sa ating mga panel of beautiful ladies and empowered women that has the girl power within them. Ayan. So, ayan. So, isa-isahin na natin. Alright. So, for our first speaker, ano tawag sa kanila? For our first guest, yan na lang. Para pinaka-safe talaga. For our first guest for tonight, tatawagin natin na, ano ba? Sino bang pang-umpisa natin? Yung, ano na lang, pinaka, seasoned? Ano to, magic sarap? Seasoned. Ayan. So, let's start with our first guest. Wait lang, tawagin natin yung ano. Ayan. Alam niyo, nagloloko yung aking Facebook ngayon. Hindi ko alam kung ano meron. Weird. Ayan. So sa mga nandito, sa mga nanonood right now, please press 1 if you're excited. O, diba? By the way, guys, sa mga nandito, pwede ko kung mailabas yung ating mga comments dyan. Like that, si Jassy Venture Vlog. Shout out daw kay Madam Queen Joanne. No? Diba, taray? Madam Queen Joanne. Meron palang pag ganon. Meron ka na, Ma'am Joanne, na na fans club. O, diba? Alright. Ayan. I was corrected. No, kahapon pala yung National Heroes Day. Okay? Dito na. Tawagin na natin yung first guest for tonight. Ayan. Yung first guest natin is from Daraga Albay. Ayan, she is also a singer and a vlogger din dito sa YouTube channel. Meron din siyang YouTube channel. And she is also a owner of Happy Cone. It is an online shop. She has been also with Star Magic noong 2010. Nag-summer workshop po siya. And she is also a member of Pacific Mall Circle of Talents noong 2008 to 2015. O, di ba, taray? Di ba? Kaya talagang hindi biro yung ating mga guests for tonight. Kaya please help me welcome our first guest for tonight. Please help me welcome Chang Sia. Hello. Ayan, wait lang. Dahil one-man show, ako lang po ang maglalagay. Ayan. Hi! Narinig niyo po ba ako? Yes, I loud hope you can hear. and... Hi guys! Ayan. So, Hi, Chang. Hi! Kumusta ka naman Hello! so far? Okay naman, Sid. Kuya Sid. Kamusta ka po? Ito, maganda, chika. Ito, pinaghandaan talaga yung ating live stream for tonight. Napakaganda naman talaga. Siyempre, dapat lahat tayo maganda. Ganun. Diba? So, Agree ba tayo sa mga ayun. audience? Hi sa mga viewers natin. Yes, diba? Ayan, And stay si Chang tuned. is also a vlogger, diba? Ano nga yung YouTube Yeah, channel mo, minsan Chang? lang. You can subscribe Chang Sia po sa YouTube. Yes. O diba guys, Chang Sia on YouTube. Okay? So ayan, Yeah. so far, kumusta naman ang, when you accepted the invite pala, ayan, ano bang na-feel mo? Ano bang... Siyempre, I'm so thrilled kasi first time ko to na ma-invite na isang vlogger, Kuya Sid. So, ayun, thankful ako na mapasama ko sa first ever pilot episode ng show. So, ayun, I'm honored. Yes. Thank you so much, Chang. O kaya guys, sa mga nanonood ngayon, please do not forget to subscribe to Chang Sia. Yes, subscribe, Chang Sia. Nako, oo, kumain pa sila ng mga Wagyu steak, o diba? Sana mapaambun tayo ng Wagyu steak. Oo, ay, may nag-comment dito, Chang, nakita mo ba? Sabi ni Jassy Venture Vlog, hi, Jassy. Ako, nakakaloko. Wow, tayo pa ba talaga ay, sa video lang to. Ayun. Chika. Ayan. Alright. O sige na, mamaya na kita chichikahin palalo, no, Chang? Tawagin naman natin yung next speaker natin. Alright. Next speaker natin is also from Bicol. Ayan. Siyempre, lahat ng in-invite ko ay mga Bicolanas. Alright. She is from Naga City but currently residing in Metro Manila. She is also a professional dancer and a dance artist of no other else but A-Team PH. O, di ba, taray? And she is also working as a partnership manager of Bridge Payday Solutions. Please help me welcome Jaja Bordado.
Hi! Hi, guys! Hi, Ayan. viewers of the Sid Luna Ayan. Vlogs. Yes. Pero for tonight, it's the Sid Luna Show. O, diba? The Sid Luna Show. Yes. Oh, first of all, I would like to commend yung background. Pinaghandaan, may mga dried flowers. Kasi alam ko yung Yes, position pareho yan sa kami ni bahay nyo. Pareho kami ni Chang pala. May dried diba? flowers. Yes, red flower team. O, diba? Ako kasi dried lang. Period. Wala nang... Ako yung bakla, tagal kasi nung jowa. Visit kasi lockdown to. Anyway, ayun. So, hindi naman ba masyado malakas yung music? Sakto lang. Sakto lang. Sakto lang. Alright. Yung top tipong ano lang, parang nasa coffee shop ka, ganun. Yes. Alright. Sige. Ito naman ang question ko sa iyo, Ja. O, kumusta naman? Siyempre, kami mga ibang, si Chang na-invite natin, no? Pero nandito siya sa Bicol. Pero, how is it there in Manila so far? Actually, parang normal lang. Or baka Normal dahil lang. parang normal na sa akin kasi sobrang tagal na. I see. Nagkaiba lang parang sa traffic. Sa traffic metro, mas less kasi nga ECQ pa. Pero so far parang normal lang din talaga. Except sa pataas na cases natin everyday, na diba, 22K. I know, nakakaloka. Mas mataas pa kaysa sa sahod ng ating mga frontliners. Correct. Diba? Anyway, oo. Pero at least, you can also see kung ano ang parang merong silver lining kumbaga sa pandemic natin ngayon, no, diba? Alright. So mamaya na natin chikahan yan kasi meron tayong question regarding that. Alright? So, upo ka muna dyan, Jajoy. Ayan. So meron pala nag-comment dito, no? Si Jassy Venture Vlog. Pahawa naman ng kagandahan. O, at least dito na lang magpahawa doon ng kagandahan na lang kaysa sa Dried COVID. flowers po ang secret namin. Yeah. Dried flowers. O, alam nyo na, bibili tayo ng dried flowers. O, sabi naman nila, Cochero Irigenyo, ang gaganda naman nyo po. Ano ang pinanliligo nyo? O, Diyos ko? Iba ba ang sabon nila? Tubig pa rin. Tubig lang naman. Tubig pa rin, Mare. Okay. So, ito na, tatawagin natin yung next speaker natin, Jaja. Stay put there. Stay put there na! Tatawa na lang ako. Stay put ka lang dyan, Jajoy. Okay, tawagin na muna natin yung ating next beautiful speaker for tonight. Hindi ko alam kung speaker talaga. Sabi na lang natin na guest. Yan, guest na. Alright, so this lady naman is also hails from Bicol region din. Syempre, from Legazpi City, Albay. She is the owner of the Drip Room Aesthetics. She was a former key account specialist ng Canon Philippines noong 2011 to 2015. And she is also a former marketing head at Informatics Computer Institute from 2004 and 2011. Please help me welcome Miss Joan Estor. Hi! Hi, Sid! Oh, diba? Hi! Chang, Ayan. Hi, Ma'am Joan. Jaja! Hello! Yes. O, diba Good napakaganda din? Nakakaloka. Ako na Ayoko yung na. nakakita dito. Ay, hindi naman. Mukha nga tayo magkaka-age eh. O, diba? Tapos natutuwa ako kasi sa color coord talaga natin. Napakaganda. Parang ako lang ang nagmukhang orange dito. Oo. Okay na yan kasi host naman. Madam Joan, okay lang ba i-rotate, Yeah. natin Yeah, yung yeah. camera Wait, mo wait. para Yeah. Here? Pak. O, yan. Ayun. Oh. Perfect. Sorry. Oh. Nakita yung ring light na silip. Oh my goodness! Sorry naman. Huwag ka mag-alala, may ring light din kami. Ito, ring light. Hindi talaga ako sanay. Ito pa, nakita pa. Okay. Ayan. O, di ba napakaganda ni Ma'am Joan? Ayun na natin. Yan, itaas mo na ng konti. Taas. Yan. Sorry. Alright. Ayan. Okay na ba? Yan! Yes. I don't know. Diba? Okay na. Okay Alright. na. Uwi na Okay. May nag-comment na naman ang bagets daw ni Miss Jo. Bagets daw. Wow! Nagmukha ka daw 12 years old. Minor na. 12 years in service. Ayan. Okay. Yes. So ito, Ma'am Joan, anong pinagpaghahanda ang ginawa mo for tonight? Pinaghandaan? Anong Ano paghahanda ba? ang ginawa mo? Makeup? Hair and makeup? Ayan. Ayun.
Ayan, makeup lang. Oh, di ba? Parang lahat kayo nag-hair and makeup talaga. Kaya I'm really happy, no? Yes. Kasi ang pilot episode natin is napalibutan ng napakagagandang mga babae. Oh, di ba? Kahit ayoko sa girl, pero yes. Ayan, mamaya na tayo magchikahan, Ma'am Joanne, ano? Tawagin natin yung next guest for tonight. Our next guest is also from Legazpi City, Bicol. She is a proud breastfeeding mom, di ba? She is the owner of Artful Wave Cakes and Crafts, and she is currently a member of Focus Digital Media Service Cooperative as content creator and reporter of online media platform na Bicol.ph. Ayan, ladies and gentlemen, please help me welcome Mitch Villanueva. Hello! Hi, Sid! Good evening! Hello, everyone! Ayan, di naman, napakaganda Good din. evening! Ayan, Good evening. na-curious ako, Mitch, no? Dun regarding sa proud breastfeeding mom. Ayan. So, ano bang ibig sabihin ng pagiging proud breastfeeding mom? Di ba? Kasi, syempre, alam natin nagbe-breastfeed, pero ano bang meaning nun behind that, di ba? Sa being proud breastfeeding mother. Unang-una, syempre, kapag nagbe-breastfeeding ka, malapit kayo ng anak mo sa isa't isa kasi skin to skin kayo. At the same time, talaga napaparamdam mo sa kanya yung pagmamahal ng isang ina. At hindi lang yun, bilang ina, kailangan mong maging wais sa pagbabudget, kasama na yan lahat-lahat. At kapag breastfeeding ka, alam mo ba, Sid, na napakalaking tipid nito dahil hindi mo na kailangan bumili pa ng formula milk. Di ba? Kaya napakalaking tipid talaga yun. Siyempre kapag nanay ka, naiisipin mo yung makakatipid, makakamenos sa gastos. Pero ang number one talaga dyan is yung nutrients na makukuha ng anak mo. Siyempre sa milk, sa breast milk, gatas na galing sa ina, talagang number one yan sa nutrients na kailangan ng bata. Yes, correct yun. Di ba? Nakatipid ka na, pero actually, ang daming nutrients talaga coming from the breastfeeding mom. Di ba? Lalo na yung colostrum, yung first na, di ba? Alam pa natin, natandaan ko pa yun. Yes, oo. Yan yung unang gatas ng ina na lalabas. Yes. And yun yung pinakamas-sustansya para sa ating mga anak. Yes, correct. Di ba? So, mamaya chichikahin pa natin yan regarding that, no, as being a mother and motherhood as a whole, di ba? Pag-uusapan natin yan mamaya, Mitch. Pero ngayon, i-invite na din natin yung ating last but not the least guest for tonight. Ayan. She is also a Bicolana from Tabaco City naman. Di ba? Iba-ibang district. Di ba? Now, she is also a content creator and a vlogger and currently studying Bachelor of Arts in Communication at UP Baguio. Please help me welcome Patch. Hi, Malin. Hello. Hi! Good evening, everyone! Hello! Di ba? Ayoko na. Lahat magaganda. Ayoko na, Mare. Oo, di ba? Diyan na happy lang ako kasi naipon natin yung ganito klaseng kagagandang mga babae. But hindi lang maganda but also empowered women. Di ba? Di ba? Sa ating 12 million viewers natin, taray 12 million. Ang dami. Sa ating 12 million na nanonood right now, di ba? Hello po sa inyong lahat. At may nag-comment si Presi Bella Vlog, mga Bicolana lang Uragon. Taray! Di ba? Nako. Ayan, Patch, ito naman, as the youngest among the bunch. Ayan, meron ka bang pressure na nafe-feel or what? Pressure? Medyo actually, nung in-invite mo ako for your talk show, akala ko ako lang. Tapos nung sinabi mo, may makakasama ako, sabi ko, ano naman tama? Pero yeah, for you, syempre, show lang. Thank you so much, Patch. Diba? Ang dami pala nagko-comment dito. Nag-hi, sila Pachero Irigenyo. Hi daw, Patch. Hi! Andito din si Jan ko. Diba, long time no see daw. Hi daw din kay Jan Cota. Taray. Sikat pala to si Patch. Diba? Diba? Si Just Tony din. Hello din. Diba? Tony, thank you so much. Diba?
Napakagaganda, o 'di ba? Ako na ako daw ang thorn among the roses. Nakakaloka. Anyway, thank you so much, Patch. Ayan, pagchichikahan natin yan mamaya, okay? Madami pa tayong kabaklaan tonight. Baklaan talaga to. Hindi to girl power, gay power, chika. Ayan. Ito, may nag-comment, ano ko lang ha, sabi ni Carlo Fernandez II, magayunin si Jaja. Oh, ouchie! Sino ba yan? Kilala ko yan. Nako, ayoko na lang sabihin kasi famous na ngayon yan eh. Char! Alright, thank you so much. Alright, sa ating 13 na billion na listeners sa ating YouTube channel. Thank you so much guys for tuning in. I know mag-enjoy kayo dito. Promise, okay? So let's start with our question and answer portion round. Miss Universe pala ito. Isa-isa natin yung katanungan. Miss Bakit Universe Miss pala. Universe? Ayan. O di sige, Miss International na lang. Charot. Ay, umpisa natin yung katanungan, no? Kasi syempre, tanungin natin si Chang as a business owner. Paano mo na-manage pala, by the way? Kasi syempre, pandemic ngayon. How do you juggle personal life and business? And paano siya nag-change during the pandemic? Kasi alam ko matagal ka ng merong business, di ba? Ayun. Oo. So, hi guys! So, I'm a business owner. I own Happy Cone. It's an online shop. I sell different branded clothes. So, since Bicol kasi wala naman talagang F21, Zara, H&M, and so on. So, yun yung showcase ko dito ngayon sa Bicol. And sa different parts ng Pilipinas. So, yun, nationwide na I ship everything. So, I started since 2013 pa, nung college. So, sabi ng friends ko kasi mahilig ako sa clothes. So, ayun, sabi nila, why don't you, ibenta mo yung iba mong clothes kasi ang dami-dami, naka-clutter lang. So, ayun, I started that. And then, until now, sobrang happy ako kasi I still do it. And, ayun, kumikita ako dahil to. Ayun. Habit ko na siya, tapos kumikita ko. So, ayun. So, how do I balance? Yes. So, how do I balance yung business and sa life? Well, balance lang. And then, in moderation. So, I see to it na parang palagi akong may schedule. Kasi pag walang schedule, usually, wala akong nagagawa. Lagi lang akong nagpo-procrastinate, ganun. So, sayang nung time. I see. Ayun. And also, yung work ethic ko, dapat always talaga, meron akong schedule, tapos, always ko ini-improve yung work ethic ko. I see to it na palagi akong may plans ahead of time. Ayun. And then also, wag nating kakalimutan na to take care of ourselves. Kasi kung palagi kang drained, wala kang matatapos. Ayun. So, ayun lang. Agree. Ayun, tama yun, no? And pinaka gusto kong i-highlight doon is, syempre lahat naman tayo busy sa ating work, businesses, vlogging, content creation, sa dancing. Pero let's not forget to take care of ourselves. Especially ngayong pandemic, especially with our mental health. Diba? Kasi nakakaburyo po at grabe nakakatas ng anxiety ang pandemic na to, nakakaloka, diba? Pero thank you so much for that, o diba? Para sa akin, successful woman na to si Chang kasi since 2015 pala, meron na siyang business. O hindi tuloy, hindi. Ayaw mo. Hindi pa naman, pero going there, Chos. Yes. Ayun. O, diba? May nag-comment pala dito, sabi ni Felix Mediavillo, hi Chang, my Hi, idol. Chang, my idol. Yan, o, diba? Parang kilala ko to. Di ba si hubby to ni ni Shane, oo. Ni Shane. IFYN, ayun. Yes. And hello din po kay MC Ramirez. Hi daw kay Chang. Hello. Hi, ma'am. Oh my God, miss you. Thank you. Oh, ayan, di ba? Ang dami pa lang nito ni Chang, di ba? Thank you so much for that. Ayaw kasi manood sila Oo nga. Yes. Sana may makuha Kasi kayo doon. Yes. Tsaka sayang na makeup mo, di ba? Oo Ayaw nga. kong Kung lang manonood sa atin. At para tayo magaganda. Correct. O, di ba? Ito naman kay Patch, na-mention ko kanina regarding being a student, di ba? Alam natin na student life is challenging. Lahat tayo dumaan dyan. But, how are your online classes going? And especially right now na pandemic, is it harder or mas madali ba siya?
Last year, nung nag-start, sobrang nahirapan talaga ako. Kasi syempre, first time na mag-distance learning, online learning. So, super bago for me. Pero, parang natutunan ko din naman na mag-cope. And for now, so far, so good naman. Nakaka-catch up naman ako sa school. Pero, ang gusto naman talaga lahat yung lead na sa paligid school, diba? Sobrang, hindi natin magkakaila. Sobrang limited na learning ngayon compared to face-to-face. So yun, sana soon magka-face-to-face classes na. Yes. And nakita ko, di ba, from Baguio ka pa. So, kumusta Yes. naman ang UP Baguio? Kasi parang first time ko maka-encounter na person na nag-study sa UP Baguio. Di ba, Talaga? kumusta naman doon? Malamig? Malamig pa? Malamig sa bahay. Hindi po Talaga? kaya yun nga nakakainis din na online kasi hindi ko din na-experience yung mag-school doon mismo sa loob ng campus. Pero Mm. pag online naman, yung mga teachers, yung mga classmates mo, sobrang work naman nila. Kaya yun nga, nakaka-excited na face-to-face class na para mag-meet ko na rin sila. O, di ba? Oo nga pala, no? Nag-start yung classes mo. Wala pa talagang, ay may Oo, pandemic na, so talaga. lockdown At yun, nung na. first year college ako, yung boom, lockdown, pandemic. Nakakaloka. Dami kong na-miss out. Sayang talaga. Pero carry lang yan. Alam mo, everything happens for a reason. And I'm really excited na ma-meet mo na din yung mga classmates mo. Di ba, imagine mo kahit online lang kayo, pero close na close kayo, di ba? Imagine Yeah. paano pag na face-to-face na in person. Correct. O, invite nyo naman kami dyan sa Baguio, ha? Miss ko na din For magpa-Baguio. sure, for sure. Mag-ukay tayo. Mahilig din ako Oo, mag-ukay. Yan, dahil doon. The UK Diba? capital. Correct. Ayan. Thank you so much, Patch. Ayan. And of course naman, syempre, from a student, puntahan naman natin yung isang professional dancer. O, di ba? Si Jaja, di ba? She is a professional dancer from A-Team Philippines. O, di ba? So, as a professional dancer, right now, lalo ng pandemic, lockdown, what drives your passion to keep going? Di ba? Alam ko mahirap na nasa bahay, di ba, and everything. What keeps you going with your passion? For me in general is parang not forcing anything at all. Forcing meaning parang I still keep myself disciplined at all times. I keep check on my fitness, my health. Kasi yung puhunan namin eh. Like our bodies as dancers. Like if bagsak yung health namin, fitness, we can't perform well, we can't dance well, and parang connected siya lahat kasi like 'di ba parang when you're feeling not 100% of your health, damay na lahat with your work, your mental health. So parang I try to give myself breaks and really just try to enjoy everything that I do. Kasi yun yung sometimes that we forget. Lalo na kapag, everything is so overwhelming, we have so much tasks to do. But then when we just laugh about it and we just try to enjoy things, like ako, I really genuinely enjoy dancing. It makes me happy. Like it's a form of expression. So when I just enjoy the things that I do, even the littlest things, kahit na super challenging siya, it keeps me humble and it keeps me parang hungry to do more things. Kahit na with the pandemic, parang for me, it was such an eye-opener na we were so limited, lalo na as dancers, sanay kami with the community, connecting with people. So it's more of like introspect naman ngayon. The whole pandemic was like checking in yourself, really connecting to your core, your, parang your authentic self as a creative person, as a dancer. So parang yun, it's really just enjoying and really taking breaks if you really need it. Ayun, di ba? Napakagaling nung bet na bet ko yung sinabi ni Jaja regarding naging introspective tayo nung nag-lockdown, nung nagkaroon ng pandemic, di ba? Na-check natin yung sarili natin. Na hindi masyado natin nagagawa because of our busyness nung di ba, pre-pandemic. Oo nga, na-realize We din were natin forced to do it. We were forced to do it. Wala tayong choice. Wala tayong choice, 'di ba? Kasi tayo lang minsan sarili na ang kausap.
O di ba? Lalo na kung Correct. mag-isa ka pa sa condo and everything. O di ba? So kaya ulitin din natin, no? Kailangan talaga natin to take breaks. Even sa ating businesses. Tama din yung sinabi din yun ni Chang kanina, di ba? And even sa Yeah. ating mga tasks, we have to take breaks kasi tayo talaga yung maapektuhan ng sobra kapag hindi, o di ba? Kailangan din natin hindi ma-burnout because isa lang yung katawan natin, guys. At tandaan natin, Totoo. we also have to take care of ourselves. Ayan, thank you so much, Ja. And of course, alam nyo ba guys, trivia lang, si Jaja, nako, ilang beses niya na na-meet si Nadine. Si Nadine Munyo. Charot, si Nadine Munyo. Hindi, si Nadine Lustre. O di ba? Kasi official dancer, di ba, ng ni Nadine. Yung careless. Yeah. Yung Careless, di ba? Akala ko nga dati, ano yan? Yung sa napkin? Ano? Akala ko yun. Carefree yun, sis. Carefree pala yun, Mare. Oo, Careless pala. Sabi ko nga Iba sa yun. akala ko brand na deal na nila, no? May carefree na. Careless pala. O, diba? Careless. Kumusta naman si Nadine? Pa-segue lang. Si Ma'am Shi. Super, super down to earth. We worked with a couple of artists already kami as a team. But working with her is super light. You know, parang sobrang same wavelength kami. It's super shocking that we just, naturally connected with each other, lalo na sa mga girls namin. So it was super easy to work with her. It's super exciting. Hindi siya yung tipong ma-arte sa katawan or whatnot. She's super game. And she loves challenge talaga. Pag binibigyan siya ng choreo, she's in it talaga as in 110%. So yeah, I love working with her. O, diba? Kasi minsan pag nasabing artista, magkakaroon ka na talaga ng preconceived notion na parang, ay, maarte ata to, diba? Pero Correct. nakaka-happy na hindi naman pala siya ganon, o diba? So Yeah. shoutout sa iyo, Nadine Lustre, Ma'am Shi, Wow. ang ating friend. Alam mo na, ang ating president. Charot, president. President. President Nadine Lustre. Ayan. Thank you so much for that, Ja. Ayan. Next naman, tawagin naman natin, of course, si Madam Joanne. Hello. Talagang Madam, hi! Ayan. Siyempre, 'di ba, ang line of work ni Madam is sa kanyang the drip room aesthetics, 'di ba? So with your line of work, may question ako. What is beauty Okay. defined for you? Ayan. Miss Universe na Okay. talaga ito. Kasi syempre, from a perspective naman of sa isang nag-work as esthetician, di ba? Yes. Ayan. So, aesthetics deals with the beautification of the skin. So, with my line of work, beauty means having a blemish-free, clear, flawless skin, glowing skin. So, anything that is aesthetically pleasing or beautiful, so yun siya. And having a healthy hair, glowing hair, for a toned body and for a sexy body. So yun yung beauty for sa aesthetics side. But for me, beauty means having a beautiful soul. Yun. Ay, ang ganda ng That's sagot ni Madam. O, di ba? Kasi tama, from the perspective of sa aesthetics, Yes, ganun aesthetic. yung definition. Yes. For Ma'am si For Joanne, me. Ma'am si na lang talaga. Yes, ma'am, siya na Ayan. lang. Oo. For Ma'am si Joanne, ang mas bet niya talaga that you have a beautiful soul inside. Di ba? Mas bet ko yon, di ba? Kasi aanin mo naman yung napakagandang skin ko, ang ugali mo napakasama. Galit. Exactly. Di ba? Tama naman, di ba? Yes. Oh. May nagsha-shoutout pala sa'yo, Madam. Ayan, Sino po? Josh Belen. Ayan. Hi, Ay, kilala dito ni Josh! Chang. Kasi friend to ni ni Yes, Shane. friend din. Hi, Josh! Yan, napakaganda yan ni Mami. Alright? Galit. So, ayan. Sinong galit? And ako. Tsaka, galit. Nagalit kasi ako. Di ba? Basta ba ako sa ganun ba? ugali. Ayan. Thank you so much for that, no? Gusto ko yung sagutan nyo. Di ko alam kung sino man nanalo tonight. Charot, may corona. May corona pala. Ayan. And of course, tawagin natin yung ating isa pang momshi. Ayan na si Momshi Mitch Villanueva. Ayan. Ayan, diba? Na-answer mo na regarding being a mother, di ba? Sa a proud breastfeeding mom. Nang tanungin naman kita, syempre, because of the pandemic, there's a lot of uncertainties.
how are you coping up with the pandemic? Kasi i-share mo na lang din yung nangyari sa iyo during the pandemic, Mitch. Hello. Actually, today, isang taon na simula nung magsara yung nag-shutdown yung aking previous company. So, happy anniversary. So, isang taon na As siya. in today? So, As in today? yes, today. Oh. August 31. And halos mga ganitong oras din, yung nagpaalam na sila. So, yun. Kasi na timing, di ba, na nawalan kami ng trabaho sa gitna mismo ng pandemic. And being a mom, noong mga panahon na yun, Sid, mga momshies, ay 1-year-old pa lang si baby ko. So, talagang challenging. Yes, very challenging yung pagiging mommy sa akin. Pandemic, and then retrenchment, being a mother, and kaya ngayon kumakareer, kung ano-anong career, di ba, rumaraket and all. So, syempre, kailangan mo kasing bigyan ng mag-provide sa baby mo, sa family. O, di ba? So, Parang very hirap challenging din, no? talaga yung pandemic sa akin. Yes. Very challenging. Pero syempre, nakakatuwa kasi everything happens for a reason. Di ba? Nakikita nyo na last year, same day last year pala was the day na nag-lockdown, ay nagsara yung company, no? Pero today, you are here, still standing. Di ba? Meron kang Yes! family, you have friends, Nice. newfound friends. Actually, newfound Mhm. friend ko to si Mitch from our Bicolano Yes. Influencers and Vloggers organization. Ayan. So, at the same time, Mhm. ayan, healthy pa din Ayan. kayo. Yung napoprovide pa natin yung Totoo. ating baby and yung ating family. Kaya there's a lot of things to be thankful. Ayan. Kahit uncertain talaga ang nangyayari. At ngayon din, we should, after yes. yes, oo. Oo. Yan, so after a year, so nung nawalan na ako ng trabaho, doon naman nagbunga yung aking love for baking and arts and crafts. So now, isang taon na rin yung Yes. aking Artful Way Cakes and Crafts. Wow! O, di ba? O, support Yay! natin yan. Meron niyang Facebook page, si Mitch, ng Artful Wave. Di ba? Yes. Ayan. So, ipopost natin yan sa ating Facebook page. Yung mga businesses nyo, ha? Sabihan nyo ako kasi I'm into supporting small businesses. O, di ba? Ayan. Alright. Thank you so much for that, Mitch. O, sinimulan naman natin, no, regarding na sa pandemic. Isa-isay na natin, no? How are you coping, guys? You can answer. Anyone can answer. How are you guys coping up sa pandemic? Kumusta naman so far? Wala, ayaw na tuloy sumagot. Tawagin mo na lang Kuya si isa-isa. O sige na nga, o si Chang ulit. Go. O sige. Kumusta Ako, naman? Ano ba? Okay naman, pero syempre, nung nag-pandemic, parang problematic ka. Yung sa business side ko, parang ilang months din ako nung nag-stop kasi wala nga mga courier na magpapadala, ship up, and shipping, ganon. So, ayun, ginawa ko na lang, nag-start din ako mag-vlog since sabi rin ng friends ko, may potential naman daw, so why not, ganon. And then, also, I started to cook. I cook Japanese foods whenever I feel like it, and then watch din yung K-drama, gano'n. Mga okonomiyaki, mga takoyaki. Wow! So yun, yung mga kinukook ko. And also, sometimes, kumakanta na lang din ako, then I try to, ano tawag dito? Mag-play ng ukulele. So, I start the ukulele, tapos ipopost ko. Okay, may nanalo na po. Ayoko na magtanong. New skill naman. Ayun, yun. New skills. Ang dami. Wow, congratulations. Ang dami, Mare. Nakakatuwa kasi grabe, ang boring kasi talaga. So, ayun. O, diba? Ano magagawa mo? Dahil Mababayo-bayo bored. ka. Correct. O, diba? Buti na lang na-bore tayo. O, diba na-discover pa natin na madami pa pala tayong mga hobbies, mga pwedeng matutunan. O, diba? Tara, I love it. O, ikaw naman dyan, any new lockdown discoveries, mga bagong na-discover mo din about yourself, how are you coping up with pandemic?
alam mo guys, parang when you said about parang coping, parang ngayon it's more of like, di ba may mga seasons, di ba may season 1, season 2 ng, Yes. ng pandemic. Ngayong Nakakatawa na season lang. 2, Yes. ngayong season 2, parang nandun na ako sa level of acceptance of the new normal. Parang I've adopted. I've already adopted na may na-build na akong new routines and habits out of it. Like, sabi ko, gym would, let's say for example sa fitness, I know for sure, lalo na dito sa Philippines, hindi magiging forever open talaga ang gyms during the pandemic. So I've built a routine with really trying to make it solid yung home workouts ko. Parang ganun. In general, I've tried to work around it. Yeah. Accepting na parang, okay, ito na talaga yung new normal natin. And we just because parang we don't know when will it Kailan, end. yeah. So parang just accepting it, there's that what do you call it? Parang a sort of tulungan niyo ko guys. The term. Sort of At basta na-accept mo na yun na ito na to. Ito na, todo na to. Yes, parang ganun. Ganon. Kasi parang for me, nangyari na nung season 1 yung frustration part. Parang, I can't do this, I can't do that, etc. etc. Nung season 2, parang, why not I just be creative enough and Yes. other things. Like, recently, I've been into meditation. Wow. And really, practicing my journaling. I've been journaling talaga for the past years na, since 2017, but I haven't done it like super consistently. And recently, yun talagang ginawa ko. Parang, I tried to make sure that I look forward to the next morning because of my morning routine. Because of really just trying to check in with myself, journaling, reading. Ayun, parang it became like, parang yung self-love ko became a priority. Yun yung naging nangyari nung season 2. Parang nung first season, yung first season Reklamo ng muna. Pandemic, it's more parang, Panic. ano ba to? Panic. Ganun talaga. As in, ngayon, parang it's more of acceptance na talaga of like, the pandemic. It's really part of, matagal-tagal na phase to ng buhay natin, ng generation natin ngayon. And we really just have to adopt it. Make the most out of it. Parang flip the obstacle. Kasi dito naman nanggagaling like the growth, the lessons that we learned from it. Parang it's really our perspective, how we can make the most out of it. So, Yes. Gusto ko yun, no? Yes, gusto ko yun, no? Kasi especially yung sinabi ni Ja na gusto niya daw na nilook forward yung morning routine niya. Pero ikaw ba, Ja, morning person ka talaga before the pandemic or hindi? Actually, naging morning person ako. Kasi parang I really try to make sure also na I sleep 8 hours, as in like every day, 7 to 8 hours talaga. So, parang it forced me to sleep earlier kasi my work is at 7 in the morning. Ay, ang aga bakla. Ang aga talaga. So, kailangan, mas maaga rin akong natutulog. So, parang, looking at my life previously, pre-pandemic, I barely had sleep, like 4 hours. Bakit kaya? Bakit? Hindi, kasi before, I go to work on site and then I go straight to training. My training would dance training from 6 to 10 p.m. And then I go to work at 7. So I barely had sleep. And then like, weekdays, weekends, walang pinipiling dates. We have gigs outside, performances, concerts. So parang, ngayon talaga parang, ay, importante pala yung sleep. Ay, wala na-realize, Mare. Ngayon ka lang na-realize. Pero really, parang, it's one of the most common na nina-neglect natin. Lalo na when we're so busy, parang, okay lang yan, tulog lang yan, kaya naman bawian. But it really, ay, nawala yung host na. Ako lang ba? Nawala si Sid. Nawala si Sid. Nawala. Ayan na. At nawala ako. At magbabalik po ang The Sid Luna Show! Nagulat ako, Sid. Mari, nalaglag ako. Wala akong ginagawa. Ano
ba itong phone deaf? Ayan. Naglag. Ewan ko ba? Anyway, gustong-gusto ko yon, no? Ang dami talaga nating discoveries during the pandemic, hindi lang sa cooking, no? Even yung talagang mga important pala na nine-neglect natin before. Yes. Talagang nafufukusan natin ngayon. Ayan, thank you so much for that, Ja. Nako. How about ikaw naman, Patch? Yes. Any new hobbies, mga bagong discoveries mo about yourself during the pandemic? Actually, I agree with Ate Jaja. Talagang nung last year, sobrang close-minded. Tapos parang nagreklamo pa ako na, talaga, papayag pa sila na mag-online classes lang kami this whole time, ganyan. Sabi ko, balik eskwela na dapat, ganyan. Pero ngayon, na-learn ko na din ma-accept. Nagpo-cook ako through binge watching, Netflix, YouTube vlogs, TikTok. Tapos last year, kumuha kami ng Shih Tzu, yung baby ko, si Clara. Tapos Wow! dahil din sa kanya, naging morning person na ako. Kasi syempre, in the morning, alam ko kung bakit ang aga ng dogs magising. Oo, talaga. Papa-CR ko siya, tapos papakainin ko siya. Tapos at night, maaga din siya matulog. So yun, parang siya yung naging ko talaga, keeping me sane this quarantine. And also spending time with my family. Yung parents ko kasi, ang nila, sobrang adventurous nila, ang dami nilang gustong i-try. Kaya kahit nandito kami sa bahay lang, nagtatry ng mga bagong recipes, ganyan. So, hindi kami nabobore, even though dito lang sa house. Kaya sobrang thankful ko na hindi na ginagawa nila yun. Kasi parang kahit di kami lumabas, okay lang. Dito lang sa loob di ba? Kahit nasa bahay lang, no? Buti naman may yung families mo very adventurous nga, sabi mo. Oo, so, ano talaga. bang ginawa nyo? Nagluto ba kayo? Oo, ang dami na namin, yung din kasi namin, si Auntie Yape, magaling siya mag-cook, tapos pinapatry-try namin siya ng iba-ibang dishes, ganyan. So, parang napapansin namin, parang mas gusto na din namin kumain sa loob lang ng bahay, hindi na sa restaurants. Kasi parang, kaya naman yan yung Yape gawin, ganyan, mas masarap pa, minsan, ganyan. Ay, taray. Tapos, parang kahit na may mga instances na parang mas pipiliin namin, bumili na lang ng like frozen na mga sausages, ganyan. Hindi na sausages wait lang. Parang, di ba nung last year, Longganisa Garobe, pa-sausage ka pa? Hindi, parang may mga establishments na nagsisell sila ng mga frozen na lang nila. Yeah. Ay, Frozen last meats, year, yeah. yung Greenwich, ganyan, Jollibee, tas Gets! diba? Kasi hindi nga maluluto sa loob ng restaurant. Tapos, Freeze na lang. recently, nahilig din kasi yung brother ko mag-mix ng alcohol, cocktails, ganyan. Lagot, Patch, papunta na ako. I'm on my way, Patch. Alam mo ba, in 2 weeks time, nahabol nila yung home bar for my dad's birthday. So yun. Wow! I-invite talaga kita. Punta ka. Sige. Ay! Tayo. Oo. Ayan. Thank you so much for that. Oo. Ang daming pinagkakaabala ni Patch, di ba? And ako, I agree with the dog part. Ang iba talaga yung ng mga aso. Ewan ko ba dyan? Kaya, especially Yes, ang ating mga guardian angel with tail. Kaya sila talaga they're keeping us sane din talaga during this pandemic. Ayan. Kaya be thankful sa ating mga puppies, dogs. Anong breed man yan ha? Okay, hindi ko sinasabi na may basad aso. Yun na yun. Ayan. Ikaw naman Ma'am si Joanne. Ano bang mga ginagawa mo nung pandemic? Ayan. What keeps you going and mga bagong discoveries mo? Go ahead. Okay. So, during pandemic, I use it as opportunity to enroll in an online class. Ay, taray. Yes. So, it's about natural skincare. So, organic, ganon. So, soon available siya sa Drip Room. So, ngayon. Yes. So, yun yung ginawa ko. And then, bumalik ako sa cooking. Kasi before, Kasi before, hindi na ako, palagi na lang take out yung food or yung katulong na lang,
ganyan. So, yun. Natuto ulit ako mag-cook for my son. So, yun. And another one, ano pa ba? Spend ako ng quality time with him. So, yun, nag-play kami ng mga board games and we watch Netflix together kasi pag prior to pandemic, wala na kaming time sa isa't isa eh. So, busy ako sa business and busy din siya sa studies niya. Mhm. So, yun. New discoveries, yung hindi na mahigpit, biking. Ay, taray. Yes, biking. Ayun. Lalo pang si sexy si madam niya, nakakainis. Huwag ka na mag-bike, madam, ha? Tama na. Sabi pa nga nito ni Ma'am Joanne, sabi niya mag-YouTube na din daw siya. Sabi ko, tama na, madam. Oo. Mababawasan pa kami ng viewers. Huwag na. Chika. Ayan. O, di ba, daming discoveries. Pero dati pa talaga nagbabike ka or ngayon na lang na-discover? Nung elementary ako. So, ang tagal. So, ngayon na lang ulit. Ngayon na lang ulit. Na pandemic. Baka may And ma-recommend syempre, si Ma'am Joanne sa mga momshies na syempre nanganak, lumobo katawan, ano ba yung anong proper workout? gawin sa mga momshies na nag-experience ng postpartum, especially sa kanilang body. Mhm. Okay. Ako kasi, ginagawa ko is diet and then exercise talaga. So, and then I drink, try mo, Mamshi, green tea 3 times a day. Yes. Green tea, ma'am. 3 times a day, morning, lunch, and after Dinner. Yes. O, totoo yun yung So, green yun. tea talaga. Nakaka-help siya. Oo, Kasi it nakaka-help detoxifies. Oo nga, ang sexy ni Ma'am Joanne. Diba? Nakakainis. Tanggalin na natin to dito. Tinago ko nga, Ma'am, yung ko, And then- labata-taba ko dito sa gilid. Nako, maganda ka din naman, Mitch. Ito naman. Yes. Alright. Ito naman si Mitch, ikaw, how about you? Aside from, sa baking mo, what other discoveries pa ang nakuha mo? Oo. Actually, ang nakakatuwa, kasi itong isa sa natutunan ko ngayong pandemic is yung bumalik sa core mo. Kasi di ba, yung dati, nag-busy tayo sa career natin, inaabot natin yung mga bagay na wala pa tayo. Kasi gusto nating maabot. Hindi natin napapansin yung mga bagay na meron tayo. Like the talent, the skills, Correct. yung time para sa family. So ako talaga love ko ang arts and crafts noon pa man. At natutuwa ako ngayon because of Artful Wave na pinanganak during the pandemic. Pandemic, Isang taon na ngayon, yes. At anniversary na rin namin sa September 5. Wow! Yes. So nakakatuwa na naibabalik mo yung core mo, kung saan ka masaya, kung saan ka magaling, kung saan mo nakikita yung sarili mo, na doon ka na-appreciate at doon mo napapakita yung galing mo. Yun yung natutunan ko ngayong pandemic. Na huwag mong babaliwalain, bumalik ka sa sarili mo at pahalagahan Yes. mo. Correct. Oy, tama yun, di ba? Kasi kung walang mag-aalaga sa atin, tayo na lang mag-alaga. O, di ba? Di ba? Alright. So, ayan. So, ito naman, itong mga questions natin ito, bahala na kayo kung sinong interested na sumagot. Kasi, baka bukas pa tayo matapos. Oo. Oo, di ba? Kasi, syempre, ito meron tayo mga topics na talagang relevant, especially sa ngayon, di ba? Sa first question natin na itatapon, no? So, for you guys, what is the best description of an Oragon woman? O, di ba? Kasi syempre, as an Oragon, a Bicolano o Bicolana, so ano ba ang description para sa inyo ng isang Oragon woman? Anyone can answer. Go ahead. Okay, ako muna tuloy. Okay. Ay, sige, si Ma'am Jo. Sabay Unahan tayo. naman tuloy. Do Go, it. Ma'am Jo. Talaga ako na. Okay. For me, an Oragon is a fighter. Yeah. Fearless, tough, and not afraid of consequences. Ganun.
Yun, o diba? Fearless. Lalo Ayun. na yung fearless part, totoo yan. Hindi lang sa Unstoppable, I think. lahat na, madam. Pwede Oo. na. Lahat na. Inubusan mo yung iba, paano yung sasagot? Oh. Charot lang. Pero seryoso, tama yun. Fearless talaga yung Mm-mm. Uragon women. O, diba? How about you, Chang? Sabi mo nga. Ano yung... So, ang Uragon para sa akin is someone who stand up for themselves and also Mhm. empower others and try Correct. to give back din Yeah. sa ibang tao. And I they love also it. don't need any validation as long as you think you're right, then you're an Mhm. Uragon woman. So, ayun. Correct. Oh my gosh, gusto ko din yung sagot. Yes. From fearless, 'di ba? From principled, 'di ba? Fearless. May totoo 'yun, 'di ba? Kaya and ang nakakatuwa kasi yung mga description na sinasabi nyo, it best describes all of you guys. Oh, 'di ba? O, pengin Gcash. Wow. Pasend na lang sa Gcash. Pasend na lang sa Share your Gcash. Alright. Ay, kayo naman, anyone else na gustong sumagot? Go. Laban. Chika nga lang to bakla. Ako, pumasok lang sa word. Gusto ko talaga lagi may word. Mhm. Kaya dun sa mga sinabi ni Chang sa ni Miss John is grit. I don't know if you heard the word grit, pero Yes. parang Grit. it's the same as parang being fearless when no one's trying it, you want to try it, you want to be Yeah. a pioneer, parang you want to take initiative, parang ganun. I don't know, baka sa culture natin or pag di ba pag Uragon parang ano ba ang equivalent niya sa Tagalog? Parang wala eh. Maangas. Diba? Paangas. Maangas. Parang Parang ganon. Yan. Diba? Yeah. So parang it's really part of our culture na subconsciously na-embody natin kahit na hindi natin alam previously ng mga bata pa tayo. Pero lagi natin naririnig, lagi natin alam mo yung sinasabi na Uragon. Correct. O, diba? Pero, diba? Dami ko din natututunan, no? Grit, fearless, o diba? And talagang, very principled, sabi ni Chang. Yung kung ano, ibig sabihin is, when you're right, gagawin mo yun basta alam mo that you are right. O, diba? So, speaking of parang, parang empowered, diba? Do you guys, when do you guys feel that you are empowered? Ano ba yon para sa inyo? Na-experience nyo ba? Ano ba ang ginagawa nyo or nagawa nyo na na-feel nyo talagang you guys are empowered? Ano yung experience na yun? How about kayo, Patch? Ikaw, For Patch. me, ako. For me, growing up as a dependent child, di naman sa pinoil nila ako, pero siguro sheltered ako ng family ko. Kaya, whenever I take control of things, whenever I feel independent, doon ko na-feel na empowered. Independent. She doesn't get to this. Ay, I love the word. Wow, So, independent. independence is equal to, empowered woman. O, diba? Gusto ko yon. Can I just Independent add din woman. kanina yung Uragon? Totoo na fearless and strong. Pero, I just wanna add the word na resilient din ng Uragon woman. Kasi parang Yes. Yeah. no matter how much, no matter how hard, and even though, sige, go lang ng go, pag nadadapa tayo, marunong tayo tumayo. Kaya resilient. Ay, tama. Correct. I Dahil yan love sa mga it. bagyo na laging dumadaan sa dito. Totoo, nakakaloka. Kaya ang global Bagyo warming. dumaan. Correct. Yes. Oo. We're the Ayan. typhoon capital. diba? Kapitan. Correct. Hindi ko maging capital tayo, bakla. Ayan, si Mitch naman. Ayan. So what was the experience, Mitch, that you felt that you are empowered? For you, go. Ayan. Oo, para sa akin, nafe-feel ko na empowered ako. Every time na I tell a story as a content creator, a reporter, a writer, and I was able to share a story, mabigat man yan, or may issues man yan, pero yung mahalaga, kung issues to, nabibigyan ng sagot, at kung ito naman ay inspiring, ay nakakatulong din ito sa ibang tao. Halimbawa na lang, empower ka kasi you're able to share the story. Pero hindi lang yun natatapos by sharing. Dapat, ano yung susunod doon? Correct. May natutunan ba sila na Yes. katulong ba ito sa kabuhayan ng ibang tao? Halimbawa na lang, ibabahagi mo yung kabuhayan ng mga nag-aabaka.
hindi mo naman Mhm. sasabihin na i-share mo lang yon, na i-share mo lang, tapos na, no. So, it's responsibility mo kung meron bang matututunan yung tao and mamumultiply ba nila, sila rin ba ay ang gagaan din yung buhay at pagkakaroon ng bagong hanap buhay dahil dito, yung mga Mhm. ganun. So, kapag natutulungan mo yung community, sa palagay ko, napaka-empowered mo na nun. At saka, oragon ka na talaga doon. Yes. Gusto ko yon kasi 'di ba syempre hindi lang talaga title ang pagiging Oragon and syempre yung principles mo, but also you can touch other people's lives, 'di ba? By whatever you're doing, pwedeng sa pagiging esthetician, pwedeng sa pagiging dancer, student, or sa pagiging businesswoman, and of course sa pagiging vlogger and content creator, 'di ba? So lahat ng 'yan, when you touch other people's lives, you are truly empowered, 'di ba? Ayan. So I love it. I love this conversation. Pero isingit muna natin, may nagsagot dito si Jazzy Venture Vlog. Sabi niya, for me, Oragon woman acknowledges also sadness, but at the end of the day, she chooses positivity pa rin. O, 'di ba? Yes. Tama 'yun kasi toxic positivity masyado yung pag sinabi mong positive lang, hindi pwede. Kailangan din natin sometimes ma-feel that we and acknowledge that we are also feeling sad. 'Di ba? Meron din tayong mga nafi-feel na 'yan. And it's okay. 'Di ba? And normal po Yes, 'yan. be true to yourself. Correct. Yes. I-acknowledge 'yan, but at the end of the day, you also have to choose, of course, positivity. Huwag tayong magpalaman dun sa mga nangyayari. And of course, sabi din dito ni Marfred Channel, relate na relate daw siya. Sa mga OFW women kasi lahat titiisin para sa pamilya. Yun naman daw sa kanya ang pagiging empowered Oragon, 'di ba? All right. So, syempre, diretso na natin sa mother. Syempre, in-invite natin si Ma'am Joanne and si Mitch to talk about sa motherhood naman. Ayan. And of course, mamaya kwentuhan niyo naman kami kung what changed nung nagkaroon na kayo ng baby. Ayan. Meron bang pagbabago? Nag-turn ba ng 360 yung world nyo when napanganak yung baby nyo? Yes? Ako? Mother ba ako? Ako na sasagot. Ay, for me. Sarot. Sige, ako na muna kasi mas younger si baby ko. Yeah. Sige. Go. Para ako din, may matutunan din ako kay Ma'am Joanne mamaya. Ayan. Go. Ako naman, simula nang dumating yung baby ko, hindi ko alam kung tama yung pagka-interpret ko ha. Yung feeling ko kasi pag nanay ka na, or kahit siguro parents, parang mawawalan ka ng buhay dahil binibigay mo sa anak mo. Hindi ko lang sure ha, correct me if I'm wrong kung tama yung interpretation ko, pero para sa akin gano'n. Yung parang tama yung kasabihan na isusubo mo na lang, ibibigay mo pa sa kanila. So, yun, parang mawawalan ka talaga ng buhay sa sarili mo kasi ibibigay mo sa kanila. May mga bagay kang gusto gawin, may mga bagay kang gustong patunayan sa buhay mo, pero dapat mo i-consider yung welfare ng anak mo. So, yun naman ay hindi mo pagrereklamuhan because yun ay dapat mong tanggapin at yun ay dapat mong kumbaga nasa process yun ng pagiging isang nanay, pagiging isang magulang. Yes. Pero ang pinakamaganda talaga and mga moms is sa pagiging nanay is yung inspiration at wala ka mararamdamang pagod kapag talagang naging isang magulang ka na. Totoo yun. Kung hindi pa natin na-experience ng mga dalaga pa ng inspirasyon yung mga anak natin and hindi nakakaramdam ng pagod yung mga magulang natin, totoo yun. Dahil talagang nararamdaman ko yun. At feeling ko kung wala yung baby ko, kasi binigay siya during pandemic, and lost OFW ata to si Mitch, lost no? yung life mo para mapahalagahan mo yung buhay na meron ka. So, para sa akin, yun yung naging bigay sa akin ni Lord. Ayun.
O di ba? So, basta nakuha ko talaga sa sinabi ni Mitch is regarding inspiration and of course the sacrifice as a mother. Di ba? Grabe ang hirap noon, no? 9 months ba? Ilang months ba pinapanganak ng baby? 9 months tama? Diba? 9 months, o di ba? So sa 9 months na talagang nasa sinapupunan mo siya tapos ilalabas mo, doon talaga mag-change yung life mo, no, and magsa-sacrifice ka talaga for your baby, o di ba? So yun nasabi niya din, no, na minsan talaga meron talagang isusubo na lang, o di ba? Ibibigay mo pa sa anak mo, di ba? So there's a lot of sacrifices talaga sa pagiging mother. Pero wala ngang reklamo, sabi nga ni Mitch, because this is also what her mom and mga lola niya, yun din ang ginawa nila, and this is a part of being a mother, o di ba? Yan, how about you naman habang binabalik natin si Mitch? Ayan, how about you naman, Joanne? Ayan. Okay. Motherhood for me is the most humbling experience I've ever had. So, yes. Before kasi, nung single ka pa, sarili mo lang, di ba? Pero nung naging mom na ako, it revolves around my son. So, meron kang inner strength, parang hindi mo alam na meron ka palang ganun. Nung nagkaroon ka na ng anak. Yes. And then, ano pa ba? Yun, same with Mitch. Gagawin mo lahat. You will do everything para sa kanya. And basta nagkaroon ako ng sense of purpose din nung nagkaroon ako That's ng anak. nice. Kasi I Wow. became a mom at a very young age. I got married, 20 years old pa lang ako at that time. And sobrang mahirap. Kasi syempre first time mom and fresh from college. So sobrang mahirap yun. So, ayun. So, pagiging mom, you will experience dyan yung happiness, sadness, and at the Lahat same na? time, lahat na. Incredibly proud na you're a mother, you're a mom. So, when I look at my son ngayon, pag tinitingnan ko siya, sinasabi ko sa sarili ko na I know I've done a great job. Wow. That's Gusto it. ko yun. I love it. Yes. Parang iba, nag-change talaga, no? And- Pero, oo. Ay, sige, sorry. Oo, even your Sorry, sumingit priorities ako. talaga. Nanay. Na-proud din. So, even your priorities change. So, ngayon kasi kaming dalawa, para na kasi kami magkapatid lang eh. Mas matangkad Ilang pa siya taon sa na nga? akin. Ilang taon ng baby mo? He's 19 years old. Okay, Tam. 19 na. Nakakaloka. So, alam nyo na yung age. 19. Nagbilang na. Magbilang na, guys. Pero Oh, hindi no. halata. Nag-stop, Age is just a nag-stop na number. ako sa 28. Yes. Magka-age na tayo, Mga girls, madam. Yes, nag-stop na ako sa 28. Ayun. Sabi diba? nga ng Pero son hindi ko halata. lagi, diba? Ang birthday wish niya sa akin lagi, stay young. So, yun. Ayan. Buti Forever lang may the 28. drip room. May the drip room aesthetics. So, di ba? Yes, thank you, Drip Room. Gluta. Ayan. Di ba ang daming revelation kay Madam, no? At 20 years old pero tingnan mo naman. 20 years old naging mother pero hanggang ngayon hindi naman siya mukhang mother. Very- Diba? Very young and pa din, fresh. Di ba? Alright? Ayan, so nagbabalik na si Mitch at nagbabalik ang The Secret Sorry. Show. Sorry. Carry lang, Mami. Ayan. So, Service dinigest naman provided. namin yung Nawawala, sinabi wala. mo. Oo. Dinigest naman namin yung sinabi mo. Ayan. Ayan, ito may ano dito. Thank you. Si observation daw ni Jassy Venture, sa mom niya daw, di napapagod magmahal. O, di ba? Magtatrabaho at maging isang nanay for them, no? She always prioritize them above anything else. So, di ba? And feeling ko, lahat naman tayo na feel yun sa mothers Lahat naman. natin. Tama. Unconditional. Yes, unconditional Yes. love. Unconditional Diba? love. And para naman dito sa non-mommies pa, ito, tanong ko naman sa inyo, do you have plans to have a baby? Kasi I
I have respect din sa mga tao na ayaw din magkaroon ng baby. I know. Di ba? So, kayo guys, do you have plans? And ano ba ang nilulook forward nyo din sa pagiging mommy in the future? Sige sa inyo, Chang, Patch, and Jaja. Nahiya na si Chang mag-start. Sige na, ikaw na, Chang. Sino ba? Baka- Si Chang na lang. Hindi Kasi naman. Siguro mukhang malapit ako, na. Char. for now, wala pa naman talaga ako masyadong plans na magkaroon ng anak. But for in the future, kung mapag-isipan man, I mean, it will happen, but not right now. So, Not life soon, is not that easy naman kasi. So, ayoko namang magkaroon ng anak, tapos hindi pa naman ako ready. So, ayun. Okay, I can never tell what will happen in the future, but I'm looking forward na magkaroon ako ng sariling family, anak. Yes. Oo. Ano ba nilulook forward mo pa nagka-baby ka na? Sa mga damit Ano? ba? Mga ganon. Oo, ganun din. And then, kung paano siya mag-grow, parang Yeah. super, kasi, parang miracle talaga yung magkakaroon ka ng Baby. baby. So, ayun. Mm-mm. Tama. Ayan. How about you, Jaja? Sige. Ako, oddly, parang ever since, even my friends would tell me, meron talaga akong parang natural motherly vibe. Instinct. Parang Aha. ganon. And ako, ever since, parang I've really seen myself as someone who's very nurturing and wanted to, to be a mother soon. Not sooner, no, not super soon, but kung ano man yung pinaplan ni Lord. But I really am excited actually. Parang ever since, yun na rin talaga yung nakikita ko parang sort of my destiny. Like ever since I've had that in me. Even with my friends, with my colleagues, parang super natural siya sa akin. So, super exciting. Siguro yung pinaka-linulook forward ko would be it's dressing up your kid. Yes. Parang Tapos overseas. fashion. True, Diba? diba? Parang, tapos, na-imagine ko kasi parang, sabi ko, shit, sana dancer din siya. So, parang nakikita ko, sumasayaw-sayaw as a toddler, something like that. Parang, Beauty. diba? Parang ang cute. Yun yung linulook forward ko. At saka, syempre, may mga automatic godmothers kasi. Kasi, like, my Yes. group of friends are mga Beckys. Isa na po ako dyan. Sa So, group of parang friends talaga super namin, wala exciting. pa nagkakaanak. Sabi nga, Correct. pinipilit na nga namin, hoy, magpaanak na True. kayo. Gusto na namin maging ninang-ninong. Gusto na maging ninang ng mga Becky friends. Oo. Wala pa talaga. Ayaw. Yes, Ayaw in ng God's mga- perfect timing. Yes. Correct. Alright. Thank you so much, Ja. And talagang exciting din maging mother, no? Tingnan nyo naman yung ating mga momshies ngayon, no? Di ba? Hanggang ngayon, di ba? Very fresh pa din. True. Oh, alam na this. Sana all. Oo. Ganda, Ayan. ganda. So, yan. How about naman ito si Patch? Siyempre, very young pa to si Patch. Pero, Oo. di ba? Kiun pa. Baka batukan ako ng nanay mo, Mare. Baka nanonood si mommy. Oo. Nagtatanong ang Sidlu na sa isang 20 years old. 20 years old. Ayan. How about you, Pat? Do you have plans in the Ako, future? for me, ever since talaga bata ko, kahit si mom nagsasabi sa akin, hindi ako nurturing. Sabi ko, bakit hindi ka nurturing towards your siblings, ganyan. So parang hindi ko naman nakikita yung sarili ko dati na magkakaroon ng kids. Pero ever since nagkaroon ako ng fur baby, si Kiara, iba rin yung happiness na nabibring niya sa akin. And Yes. yun, na-bring out niya yung nurturing side ko. Parang may na-discover din ako sa sarili ko na hindi ko alam before. So, maybe in the future, gusto ko rin magkaroon ng family. Yun. Kasi Ayun. bata talaga ako, yung mga classmates ko, yung mga dinidream nila, wedding ko, gusto ko talaga bahay. Like my place of my own. So, ganun, sabi ko, bakit ganun yung gusto ko? So, hindi yun yung goal ko ever since bata pa ako. Kasi, hindi ko naisip na, kasi alam ko mahirap talaga maging nanay. Ay, ako, sa sarili ko, alam ko masakit ang ulo ng nanay ko sa akin. Pero sobrang believe ako sa kanya na napalaki niya ako ng maayos ng ganito. So yun, yun yung challenge din for me. Gusto ko, mapalaki ko yung anak ko ng maayos. Ganon. It's like how my family is. And gusto ko yung may pa-hair flip siya after, no? Oh, di ba? Kasi
di ba kasi tinuturo talaga sa atin bata pa na parang in the future magiging mother ka. Yun yung mga dream talaga ng mga babae din, may dream wedding and everything. Si Patch talaga at a young age, ang gusto niyo pala talaga magkaroon lang ng bahay, properties and everything. Oo, ang ano ko Goal talaga getter. before ako magpakasal, gusto ko meron akong place of my own. Ay tama ikaw. Meron car, ganyan. Gusto ko financially ready na talaga. Financially Yes. Yeah. Oh, di ba? Naku, iba na talaga mag-isip ang mga bata ngayon, Mare. Dati gusto lang mag-asawa, magka-baby, pero ngayon, di ba, iba na talaga mag-isip. That's nice, Patch, no? At a very young age, may ganyan. Di ba? May nag-comment dito yung president ng ating Bicolano Influencers and Vloggers Organization, si Bon James D. Ang mother talaga ang best talaga kasi kulang ang family pag walang mother. Pero I'm not saying na yung ibang broken families are hindi complete, di ba? Pero I'm just saying na iba Kasi talaga hindi kapag madali. may mother. Oo, di ba? Most responsible people talaga in the world kasi hindi madali ang maging isang mother. That's true. O, di ba? Exactly. Ayan. Ito naman. So, ito na, may tanong ako. Siyempre, ito sa kakagaganda nyo, di ba? May tanong ako kasi ang Miss Universe is actually holding their second Miss Universe Philippines pageant in the Philippines. Ang tanong ko sa inyo, is it still relevant pa ang mga beauty pageants of today? Necessary pa ba siya para sa inyo? What's your opinion about it? Yes. Para sa iyo, Chang, yes. Same. Why do you think it's still Yes, necessary? kasi It's relevant? Kasi kapag may Miss Universe, it's not just an entertainment. So, ito yung parang lahat ng babae na kikita-kita and then, yun nga, girl power. Then, dun nalalaman lahat ng platforms ng babae. Hindi lang sa women, Yes. kundi sa lahat ng gender. So, ayun. So, dito malalaman kung ano talaga yung mga gusto nilang iparating sa buong mundo. So parang it's not just for it's a purpose of platform. entertainment. Oo, Yes. it's a platform. Ayun. Tapos makikita mo lahat ng ganda ng mga babae sa iba't ibang mundo. Ayun. Yes, iba't ibang bansa. Correct. Oo nga. So hindi lang siya, Yeah. hindi siyang entertainment kasi maganda naman talaga, entertaining naman talaga, magagandang Oo. beauty sa Oo. screen. Pero at the same time, it's a platform for the voiceless to be heard. Mm-mm. O, di ba? Gusto ko yung Sid, yung sinabi mo, the voiceless to be heard. Ako na nag-top. Di ba? Totoo yun, sabi niya ni True. Di ba? How about you, Ja? Any insights about Miss Universe? Ako, it will still be relevant as long as there's an audience. And there Correct. will be always an audience for the Miss Universe. Kasi madaming bading. Kasi, maraming bading. Besides doon, talagang pinapanood siya ng lahat. So, Yeah. the mere fact that it has an audience, It's still relevant. It's still relevant. Kasi it's, as Chang mentioned, it's still a platform. Yeah. And as long as you have a platform and women, especially women, can express themselves, their views, their advocacy, their opinions, it impacts a lot of people. Diba? Parang you don't know, like a little child na super walang confidence, tapos Yes. sobrang, diba, low self-esteem, one day, na napanood niya yung Miss Universe and then she or he decided na parang, okay, I can do that. Maybe I should just be confident like a queen. Diba? Imagine the ripple effect. Imagine the impact. So, it's still Correct. relevant. Ang saya kaya, parang, diba, me, I'm inspired. Parang, shit, I wanna be a queen. Parang ganon. Yeah. Yes, so 'di ba? Kasi iba yung confidence, level of confidence kasi Correct. nakikita ka ng buong mundo, Buong Mare. mundo, Grabe. imagine. No, not world, but universe. Universe. Yeah, universe. Diba? I love it. Ang ganda ng mga insights yung mga Mare. O, ayan. So, sino pa? Do you have any more insights about the... In addition, Alright. yes. It's still relevant because it's a venue to showcase your beauty and brain, di ba? Yes, Beauty and brain. correct. A venue for the women to showcase their beauty and brain. So yun. Yes. So it's very empowering. Correct. So it's still necessary. Yes, and it's very relevant pa talaga, no? Sorry. Sige po, Patch. Go ahead, sorry. For me, Sorry, Patch. Go. For me naman, totoo na it promotes tourism, it enriches international relations. Yes. Ang con lang Yeah. doon, may
tendency Miss Universe mag-set ng standard. Beauty standards. Yun Yes. nga. So yun, kasi when in fact, wala naman dapat na standard ng beauty. I love. You're here. Yeah. Here. Totoo naman yun. Though maganda talaga nakikita natin because that's, yun nga, kaso nagsiset talaga ng beauty standards. Diba? Yes. Pero natutuwa ako sa Miss Universe Philippines, they don't have any height requirements anymore. Oo, Diba? nga. This year. This year. Pinalis na Oh. nila. May yung chance na tayo. Mga mare, alam na this. Diba? Chance na. Correct. Yeah, thank you so much for that, Patch. No? Another perspective din siya. No? Ayan. How about you, Mitch? Sa relevant pa din ba ang Miss Universe of today? Yes po? Ako, for me, nalalapit yung insight ko kay Jaja. Yun nga, as long as may audience, and for me, as long Yeah. as may natutulungan siya, kasi yung ating mga beauties, may mga advocacy sila, and totoo naman na Correct. may mga natutulungan din sila. And at bukod sa mga magagandang dilag na nakikita natin sa entablado, is yung mga nasa likod nito na nabibigyan ng empleyo, kagaya ng mga designers. Correct. So dito sa Yes. atin, sa Bicol, meron tayong Galing. Bragais, di ba? Yes! And then meron din here. tayong Marvin Baloloy from Santo Domingo. So yun yung mga titignan din natin na napapakita natin hindi lang yung ganda ng ating mga kandidata, kundi yung gawang Bicolano, gagawang Yes. Lokal. tatak Bicol sa mga Lokal. produkto na ipagmamalaki natin. Yes, tama yan, Ma'am Jo. Tatak Yes. lokal, di ba? I love it. Diba? Oo nga naman, nakakalimutan din natin Galing. yung nasa background. Yeah. Diba? The people Mhm. behind. Oo nga, no? May employed, may na-showcase yung Yes. talents din ng mga designers. Oo nga, no? And especially sa 69th edition ng Miss Universe last year, nagkaroon talaga tayo ng Bicolano, ha? Si Jojo Bragais, showcasing From Tabaco. his Yes, shoes Bragais. from Tabaco Albay. From O, Albay. diba? Correct, Love it. nakakatuwa. Shoutout po sa iyo, Jojo Bragais. Baka naman. Sige, uy, seryoso, dream ko magkaroon ng Jojo Bragais shoes, mare. Kaso laki ng paa ko, 10.5 sa lalaki. Di ba customized sila? Yes, customized Yes. sila. Yes, Alam mo ba, pwede naman. nag-order yung mom ko ng Jojo Bragais heels for me. Alam mo ba kung prom yun? Tapos wala na naman prom, pero ang ganda niya, sobrang ano siya. Ano siya sa paa. Parang malambot. ang sarap ko din. O, malambot. Ah, kasi di ba ang Very thinking light. natin, Yes, pag- tapos kahit pumalik yung paa ko, na-customize talaga nila sa paa ko. Wow. wow. Parang gusto ko natin talaga bumili. Sulit naman pala yung Maganda. paikyaw. Parang Invest- paikyaw Meron sila din eh. silang ano eh. Meron din silang lipstick. Ang alam ko kasi bumili Ay, yung oo. mama ko. Magaganda yung ano, Ay, yung palette. taray. Tsaka yung Nice. pigmented. Gano'n. Pang ano kasi Galing. ata, ang skin nila ang gamit is para sa morena. Morena. Filipina na For skin. Asian. That's nice. For For Asian. Pati For sa Asian ano ha, even meron na din siyang Bragais men, meron ng shoes for men, and meron din Tsaka clothing. mga polo shirt. Yes. O, diba? Okay. O, diba nakakatuwa? Ang dami ng ni Jojo Bragais. Jojo Thank you so Bragais. much for your mga insights. Nakakatuwa kasi I'm happy kasi nasa same wavelength lang tayo. Kaya naman talaga nag-click tayong mga bading. O, di ba? Pare-pareho. O, di ba? May comment dito si bago natin punta nitong isang comment, si Mark Ian Bitara nag-comment, si Ma'am Joanne, kailan po mag-aasawa? Nakaloka. Intro, lang yon commercial. Ito sabi ni Jassy Venture, ayan, yung advocacies daw ng mga babae na sumasali sa pageants ang nilulook forward niya. Tama, pareho sa inyo, no? Iba kasi yung impact, lessons, and effect nila sa community. Yung mga babaeng may nagawa, ginagawa, and gagawin pa. Gagawin pa. And ito pa, sabi niya, dahil babae sila, dahil hindi lang babae, dahil babae lang. Oh, taray! Mare! May dinagdag pa si bakla. They bear not just promoting outer beauty but also the beauty inside that touches the heart of the people and the community. O, koronahan na natin si Jassy Venture Vlog. Miss Universe na, Mare. Oo.
Kasali ka pala dito, sis. Sinali mo na lang. Oo nga. Pero totoo yun. I agree with his answer. Yes. No? Kasi lalo na yung dahil babae sila, hindi babae Hindi lang. babae lang. Ay! Very Taray! empowering yung statement na yun, no? Very, sabi ni BMO, iba talaga si Kuya Jazzy. Ayan. O, diba? Natutuwa ako kasi even the audience are agreeing with what we are saying. And very naman kasi talaga, relevant din talaga ang Miss Universe of today. Ayan. Ayan. So, ito naman, continue tayo sa syempre, malapit ng elections. Ayan na. Ang tanong ko, are women ready to be empowered? Sa tingin nyo. For you guys, anyone can answer, go. Definitely. Definitely, yes. For Jaja. Yeah. Sa tingin mo, bakit? Sa tingin mo, ready na ang women? Kasi diba, before, nagka-issue pa yan, right to vote pa nga lang is issue na before. Kaya before right to suffrage ang pinaglalaban ng mga babae. Pero ngayon, meron na tayong right to vote ng mga babae. Pero for now, sa tingin nyo, are women ready to be empowered? Sabi ni Ja, yes. Can you expound on that, Ja? Yes. Basing on history, it has been proven. And, yes, sa bagay. Diba? Parang for me, since we're in this pandemic and we are forced to, change, I feel like it's the right time also. Since the people are, nag-change na rin yung perspective and mindset nila. Correct. So I feel like, for me, it's the perfect timing na talagang someone, parang a woman to be in power, right? Yes. Kasi it's really a statement. It's really a statement not just here in our country, but in the universe. Miss Universe pa rin. Pero, yeah, parang masyado nang matagal. Kailan yung last in terms of Cory Aquino pa eh. Cory. Yung president. Cory. Pero ang dami naman din ng mga babae na sa local Gloria. Si Gloria. Macapagal. Oo nga pala. Yes. Yeah. Galit ka? Galit ka. Nagalit si Patch. Nagalit si Pat. Yeah, pero women have always been ready to be in power. Parang standard lang ng society yun na hindi tayo ganyan. When in fact, dapat equal lang opportunity sa atin. Kasi nga, babae tayo, hindi babae lang. Yes! Yeah. Gusto ko na yung hashtag na yan. Babae tayo, hindi babae Hindi lang. babae lang. I love it. Ayan. Anyone else? Do you have any more insights, guys? Ready na ba ang mga kababaihan? Ready. Oh, ready naman, na. Anytime. Anywhere. Ayan. Okay, As thank you so long much. as basta good yung leadership and whoever has the best interest, they can lead the country. Ayun. Correct. Gender doesn't matter anyway. Agree. Ayun. Point taken. Di ba? Kasi sometimes nga naman, kahit pa babae, mapalalaki man yan, if the interest is not good, di ba? Yeah. Baka merong hidden agenda, di ba? Mga alam na natin. Pero yan. But still, ready na ang women to be empowered. Di ba? Taray. Alright. So ito naman ang next question. Magiging, wala siya. Ayan. So ito naman. Oo. So ito ang tanong ko, para sa inyo, madali ba maging babae ngayon? Sa ngayon. Kasi dati talaga mahirap. Lalo na sa US before, kung black ka na tapos woman ka pa, babae ka pa, sobrang baba ang nang tingin. So for you guys, is it easy for today's society? I mean sa today's community to be a woman? Easy ba? Dyan talaga. Hindi kasi for your struggle sa mga parang nyo lang, sa experience, based from your experiences. Naka-experience ba kayo ng mga parang sexism, na parang, ay, babae ka kasi? Yeah. Diba? Oo. At some point. Ayan, sa anong experience yun, Chang?
Sa akin naman kasi nung before last 2017, I work sa sa US. Nag-work ako as an internship. So ayun, marami na experience ko lahat ng sexist, lahat ng racist, mga ganon. So every time, since 'di ba, syempre maliit lang ako na babae, tas maraming lalaki, kahit mga nandun sila, I mean yung mga tao doon, di mawawala yung mga nagka-catcall or magiging yung alam mo yung di nila sinasabi pero may mapapansin mo na parang babae ka, minamaliit ka nila, parang gano'n. Not to the point naman na personally, pero yung pang general na Gets. yun. Pero para sa iyo, ano bang ginagawa mo kapag may gumaganyan sa iyo, nagka-catcall? Ano ba? Wala, hinahayaan ko na lang. Parang gano'n. So, hindi na ako dagdag ng fire sa fuel. So, Okay. Parang I take it to the point na na it will serve as an na maging mas better ka na tao, ganun. Yes. So, Gusto ko yun, no? Maging better person na ka natin na lang. patulan ng mga ganun. Okay. So, sa inyo guys, how about you guys? May mga ganun din ba kayong mga experiences? Ako like in general na lang siguro, answering lang the question. It's still not as easy. The mere fact that you're still questioning if women Alright. be empowered. That's Parang nice. the mere fact na nandun pa siya, in the society, it's still present. Nakikita natin siya everywhere. The more reason for us women that we should empower each other. So, ako naman, parang in contrast to that, sobrang mas dinikit ko yung sarili ko sa mga empowered women. But that made it feel parang that it's a privilege instead. Instead of like, parang it's it's an obstacle, it's a challenge. Parang mas naging privilege tuloy siya na parang wow, they can do these things, they're super empowered. So parang mas nakaka-inspire siya to really change the, it's super idealistic. The norms, quote to unquote, the change the norms. norms and to change the mindset of the people, to change the, the perspective of the society. Kasi as long as nandyan pa rin yung kino-question pa rin siya, it's not gonna be easy for us. That's nice. The dream is, the vision is, dumating Wala tayo nang sa point na katanungan. it's not even a question. Yeah. Women are in power, period. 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 Oo nga, no? I love it. Period. It's another perspective, no? Kasi tama. Bakit mo pa itatanong kung alam mong it's already the norm? Yeah. Diba? Ayan, that's nice. O, diba? So, hindi pa siya ganun ka-easy. Pero, we're going there. Diba? Kasi kung dati nga, diba, as I've mentioned, right to not suffrage. Yes, Pero it's not easy, pero we're going there. Yeah, thank you so much for that. Yes, we're there. Ayan, meron pa idadagdag ang ating panel. Uy, wait lang, si Ate Mitch ay magbe-breastfeeding daw muna. Sure. Go ahead, Mommy. Go, Mommy. Ayan. Tsaka alam nyo ba, ang cute ng name ng baby niya, Alon. Wow. Diba? Wow. Alon. Wave. Anyway, May Ganda. kulig ako yung name ng son and daughter niya, Malaya. Wow, Malaya. Oh, Moira, ikaw ba? Moira. Alon, Malaya. Malaya. Ano pa? Hangin. Hangin. Parang pangit naman yung hangin. Ayan. Anyway, Tagpuan, yan. Diyos. So, meron pa ba tagpuan? May dadagdag pa ba tayo, guys? Ayan. Sorry, kumakain. Ano pa ba? Go lang. In addition, siguro, ano ba? Gender, same with it's not easy to be a woman. Maraming challenges, di ba? Nandiyan na yung mga gender bias, domestic violence. Oh my God. So, oo. Kasi, di ba, we live in a world na dominated tayo by men. And they viewed us as a weaker sex. Ah. Yeah. So, it's not easy to be a woman. Okay, for today, no? Oo. Meron pa din talaga ngayon na mga ganyang issues right now. And close sa mga communities natin, may naririnig pa tayo, mga iba friends, mga kapamilya na na-experience pa din yan, di ba? So, ayan. So, Yes. all women should really stick
with each other, 'di ba? And talagang magtulong-tulong tayo na mawala na talaga yung mga issues niya yan. Pero hindi man natin i-wish na mawala, at least mabawasan. 'Di ba? Kasi hindi naman instant. Alright. Do you have anything to add, Patch, or okay na? Second emotion. Ay, second emotion. Correct. Ayan. So ito naman, ito kasi tinanong to sa Miss Universe kay Zozie from Tunzi. South Africa. Tunzi. Zozie Tunzi from South Africa. Ang tanong sa kanya is, what is the most important thing we should teach young girls of today? Ayan. Maganda yung tanong. Diba? Kasi, oo nga naman, kasi tayo, ayan, parang tapos na tayo, naturuan na tayo. Oh, babae ako, babae. Naturuan tayo. Pero kasi yun, naturuan na may experience na. Pero yung young girls of today, what should we be teaching them? Ano sa tingin nyo? Ako na nga muna. So, for me, Go. Ginanong na. Parang tapos na, Chos. So, ayun, what will I teach the young girls today? Siguro, don't ever give up on your dreams. Kasi, Yes. kapag di mo trinay, you will regret talaga. And, mas marami kang matututunan, mas marami ka pang ma-open na opportunities kapag nagawa mo yung dreams mo. As in, no regrets, you'll be happy. So, ayun. Follow your Carefree. dreams. Ay, gusto ko yun. Di ba? Yun ang tuturo natin to never stop dreaming and reaching your goals and your dreams. Reaching your dreams. goals. Yes. Yeah, thank you so much. Ayan, anything else? Me, siguro this is very odd ulit. Sige But daw. I want to teach the younger girls to, instead of chasing happiness, chase discomfort. They should be very comfortable What? to face obstacles and to flip that into an opportunity. Kasi for sure, the world na madadatnan nila would be much harder compared to yung kung ano yung nakagisna natin. For sure, it will be 10 times harder for them with all the, the technology. For sure, ibang-iba na yung mundo nun. So I'd rather teach my child or the younger girls that they should know that out of discomfort there's growth. So they should be comfortable with pain. Yes. And it should always be, not to be, parang hindi sila masatisfied sa comfort zones nila. Kasi dun lang din tayo mag-develop and whatnot until ma-accept nila yon. Para kasing for us, di ba, ever since sa school, parang, kailangan you have to be perfect, you have to chase the high grades, etc. But when you get into the real world, iba rin yung lessons, di ba? So parang, for me, I'd rather have the younger generation be realistic enough that they face the challenges head on. Parang Yes. Oo nga, no? Kasi sometimes, di natuturo talaga sa mga younger generation on how to be, parang kayang ang tawag dyan, kayang malagpasan ang mga hurdles and challenges sa buhay. That sometimes, because of these challenges, going to Chang's ituturo niya sa mga young girls of tomorrow, o 'di ba? Sasabihin niya na to not stop dreaming. So gusto ko idugtong 'yon, no? Kasi sometimes since nasa comfort yung mga babae, yung mga bata, o hindi lang babae, pati lahat ng bata, kapag naka-encounter ng challenge, they will stop doing what they really want. And the Nagets more nyo? they're comfortable with pain, the more they'll be fearless of chasing whatever they want in life. Yes, Diba? So, correct. parang, like, if the younger generation would be comfortable with discomfort, they'd be super encouraging with each other, they'd be super hungry, humble, Yes. chasing their dreams, whatever happens. Kasi they're not afraid of failures and mistakes. Kasi they know that it's a natural circumstance that they can really avoid. Nice! O, di ba nakakatuwa? Dami nating insights. And even I myself, may natututunan ako. Thank you so much for that, Ja. Di ba? How about you, Patch? For me, ayan,
Ang advice ko is never lose faith, always believe in yourself, surround yourself with only good and positive energy. You should have a strong support group talaga kasi yun yung, for me, masasabi ko hindi ko rin ma-reach kung ano on the day without my family and friends. Saka take up space. Don't be scared to dream big. I love it. Kasi if ever ako din mag-kids, ayokong itatali sila. Gusto kong lumipad talaga sila. So, isusupport ko sila sa kung ano gusto nila. Yan, gusto ko yun. Ginawa ng parents ko sa Ang galing. hindi talaga I love it. Lalo na yung yung sinabi ni Patch na take up space, 'di ba? Yes. You matter. Wow. 'Di ba? Di dapat iniisip ng mga younger generations na they don't matter, na parang wala naman silang talent. No, take up space. Be fearless. Never ever stop believing in yourself. Reach your dreams. But at the same time, i-acknowledge na meron ding challenges. So with these challenges, you will grow. Kaya ma-reach mo talaga yung dreams and goals nyo. O, di ba natatahi ko? Di ba? Ang galing. I love it. Ang Diba? galing. Di ba? Gustong-gusto ko yung mga kasagutan natin, mga friends. O, di ba? Si Jassy Venture may sagot na naman. Si Bakla. Ano ba? To share. Bongga! Generations Siya who naman stand daw, for themselves. I want to share or Voice out, teach to the speak young up, and girls. always choose the truth. Yes. Oh, choose the truth. Stand up for themselves, voice out, speak up, and always choose the truth. Gustong-gusto ko yung mga kasagutan nito ni Jazz. At pala kasama din siya. Yes. Ay, makikita pala natin yan si Jasper sa Mars. Nasabi ko na ba? Hindi sa Mars, ha? Hindi Mars. Sa Mars. Planeta, be. More sa GMA. Sa GMA, be. Yung Mars na show. Wow. Out of this Natawa. world. Natawa kita niyo siya sa Mars. Sorry. O, diba? Ayan. Okay, so I think, malapit na din tayo matapos. And I guess, ito gusto ko itong itanong talaga sa inyo. Kasi syempre, speaking to young women or young girls of today, kayo naman, with all of your experiences, as a woman, what do you want to tell your younger self? Yung parang kakausapin mo yung younger self mo. Yan. Now, let's start with you naman, Ma'am Ako Jo. naman. Yan. Go ahead. Okay. So, ano ba? Never settle for less. Be your own hero. Aim high, dream big, and always be grateful. And don't forget him. Mhm. And enjoy life because life is short. Yan. Ay, yan, Taray. Tama naman, diba? Sino sasabihin niya daw sa younger self niya? Siguro mga 10 years old, mga ganon. Yes. Ayan. So, kayo naman, guys. Sige po. Ako, I'll teach my younger self na to just trust the process, enjoy whatever you have in life, and don't rush because there's a timeline. So everybody has a unique journey. So don't rush. Ayan, don't rush. Okay. Diba? Kasi, alam mo, ako din, natanong dito yung question na to sa akin. Hindi naman natanong, parang kakausapin ko daw yung younger self ko. Naiiyak ako kapag tinatanong yun sa akin. Kasi yung looking Gusto namin back, malaman yung sagot mo. yung sagot ko, hindi naman ito Balik na rin natin. Baliktad Ay, sige na nga. Kasi Sige na. naiiyak Magbabalik ka po eh. ang The So, Sid Luna share mo Show! Charot. Gusto Hindi. namin naiyak ka. Ayoko. Hindi, wala na akong Hindi, naiyak-iyak nun. Pero ano lang ako kasi whenever I think about it, parang kakausapin ko yung younger self ko. Ang sasabihin ko lang talaga is never ever be afraid to be who you are. Oh, yeah. Diba? Kasi I've been living for very long time na suppressed yung wants ko. Suppressed yung gusto ko talagang gawin because I was really afraid to do these things kasi I might be judged. And these judgments made me and created a bigger monster, parang fear sa likod ko that stops me from getting everything that I want. Kasi
kilala nyo naman ako, I'm not bragging. Madami talaga akong talents. And these talents were suppressed because I was really afraid to be judged by many. Na parang, ay, sasayaw. Ay, hala, ang kembot niya, hala, bakla. Alam niyo yun? Parang I was afraid to be tagged. Kasi my Yes. definition before. My definition before ng bakla. So next, episode dapat bakla eh. Pero yan, parang intro na din to sa next episode. No? Parang Teaser. yun, teaser siya. Na, parang ako, ang definition dati ng bading, kasi it was portrayed sa media, portrayed siya sa society, and sinasabi ng kapamilya mo, lalo na yung mga misogynist mong mga tito. Yeah, correct. Diba? Na sinasabi, ay bading, dapat bibitayin kang patiwarik. Ay bading, magiging parlorista ka in the future. Mga ganon, diba? Tapos, yun yung takot ko. Pero, yun lang ang sasabihin ko, never ever be afraid to be who you are. Ayan, kasi in the future, ma-accept din naman siya. Kasi siguro ang dami ko nang na-accomplish if ever that I came out earlier. Pero again, no regrets kasi everything happens for a reason. And lahat naman yun naging baon siya, naging experience, naging ako to kung sino ako today. O, diba? Thank you so much! Ibigay ng corona. Pero yun yung sa akin ha. Parang gano'n. Miss So you. how about you guys? Miss you. Ayan. So sa inyo, ayan. So Miss ganun yung you. Go. Patch, how about you? Younger self. Sige, go Patch, go Patch. Ay, sorry. Go Patch. Based sa sinabi mo, I agree. We should never let anyone or someone else tell us who we are kasi tayo talaga yung nakakakilala sa sarili natin. Kaya, yun, the world is cruel talaga. Pag adulting ka na, ma-realize mo, it's going to be so tough. Kaya, ako as a person, parang yung tipong iiyak sa mga minor inconveniences pa. Sobrang emotionally unstable ko. Kaya sobrang important ng strong foundation talaga ng support group kasi they're going to be the one who's going to be there for you when you fall. Correct. Kaya, yun. Magkaiyak na ka. Hoy, hala! Naiyak na din tuloy si Patching. Sorry. Si Patch. Yun nga, Iba everything talaga. happens for a reason talaga. Kaya dapat, Correct. yun, trust the process. Sabi ni Ate Chang. Yeah. Iba That's talaga the process. kapag when you're talking to your younger self kasi ang dami mong realization of today na parang itatapon mo dun yung sasabihin mo sa younger self mo, no? Kasi napagdaanan na kumbaga. Tapos going back na parang sasabihin mo sa younger self mo, carry lang naman pala. Lahat ng mga kinakatakutan mo, it's valid pero hindi yan mong, wala yan. Masasabi Wala mo, lang kwenta yan. napagdaanan mo yun kasi ganito Yes. pala yung kalalabasan. Correct, 'di ba? Kaya iba ang emotional parang na ano sa atin kapag sinasabihan natin yung younger self. 'Di ba? How about ikaw naman, Ja? Siguro I'd tell little Jaja that girl, everything is possible. All the cries, the doubts are worth it. And stay in there. What I mean is, parang for me, we should never lose our inner child. So I'd like her to hang in there forever and ever. Yes. So, and gusto kong sabihin sa kanya na just think of all the possibilities because everything is really possible. So parang it gives me alam mo yun, that light in your heart. Diba kasi kapag child ka, diba? Yes. Like right now, me being super imaginative and creative, as in super na-imagine ko yung sarili kong like dancing without care at all in the rain and just like having fun. So that picture in mind makes me excited na hindi siya mawawala. Like the little Jaja. Si little Jaja. Hindi siya mawawala. Yes, and I feel like that's also a great reminder for everyone to never lose their inner child. Yes, I love it. I think that's also important in finding a partner, your support system, having that inner child in them instead of like finding someone who would you want to grow old with. Parang it's really important because it's that
parang deeper connection. Diba, like, when you're with your friends, you all have those inner childs in you, kaya you genuinely connect with each other. Yes. Like, yun yung something na dapat hindi natin mawala. So, gusto ko sabihin na dyan ka lang, huwag mo akong iwan. Yes. We do this together. Oo naman, masaya kaya talaga minsan maging sort of quote-unquote childish together with the people that you're comfortable with, di ba? Kasi ikaw yun yun yung core mo, di ba? Yep. Kasi at the same time, a child or younger us or childer us? Parang mas younger na version natin. Younger version. Yes. The kid. The kid in us, di ba? Sila talaga yung sila talaga yung Totoong tayo. Correct. Kasi Correct. itong tayo ngayon is actually tapal-tapal na lang to ng experiences natin. Improvement. 'Di ba? Parang improvement, 'di ba? Pero yung pagiging bata natin, pagiging childlike inside, dapat you will never lose that. Kasi yun yung magpapadala ng happiness din sa iyo and drive in the future. Ayun, 'di ba? Tara, I love it. O dito may mga sagot naman yung mga tao. Si Jassy Venture Vlog na naman po. Opo. Sumagot na lang siya. Your time to shine. Ayan. Sabi niya, kung kakausapin Magaling yung ka, younger self Jasper. ko, yan, Ay, magaling ka, ganda. Jasper. Tandaan mo yan. It's not me versus others. It is me versus my old self. That's what matters. Know your worth. Know And your totoo, trust the process daw. Oh, di ba? Nice. And ito naman si VM Vlog, sabi niya, kung kakausapin niya rin yung younger self niya, sasabihin niya, congrats, nakalagpas di ba? Nakalagpas ka sa sa mga mga challenge. challenges mo sa buhay. O kasi nakausap ko na to si VM, ang dami-dami niya talagang challenges sa life. Promise. Mas grabe pa. Kaya feel ko yung pagka-proud niya dito sa sarili niya right now. Kaya pinapalakpakan kasi women empowerment, o di ba? Laban lang, Mamshi. Kaya tuloy-tuloy lang daw and enjoy life. Alright. Ayan. So parang hindi na bumalik si Mamshi. Kasi na si Mitch. Ayan. So bago natin tapusin to, nagbe-breastfeed pa. Sa ating mga viewers and listeners natin right now sa YouTube channel, meron tayong 15 million na viewers today. Diba? Million. Ayan. So, do you have anything to ask our guests? Sige na, go ahead. Laban na yan. Tanong nyo na yan. Go, laban. By the way, pinapanood ko yung video natin dito sa laptop. Ang gaganda, Mars. Promise. Pero biro, ayoko na. Ayan. Ano yung mga tanong? Ang tagal ng mga katanungan. So far, nag-enjoy ba kayo sa ganitong chikahan lang? Yes. Yeah. Wait, Super. Diba? nag-screenshot si siya. Sino Isa pa. nag-screenshot? Isa pa. Picturean Ayan. mo kami. Isa pa. Bakla. Boomerang to, ka-boomerang. Boomerang. Boomerang. Oo. Go. 1, 2, 3, go. Galaw. Ayan, gaganda. Okay na. Okay. I know, right, chika? Ayan. May tanong si Jazz. Si Jazzy Send mo Venture sa na naman. group. Ayan. Sabi ni Jazzy Venture, if you are beautiful, empowered ka na ba? Automatically. Ayan. For Yan ang me, tanong. Go ahead. For me, if beautiful ka pero wala kang, alam mo yun, yung sa loob-loob mo, hindi ka naman wala kang may help sa society. Like, palagi ka na lang negativity, you're not empowered. Pwede. Parang ganun. O, diba? Ibang klaseng So, depende kung ano yung ano mo. Yes. May platform ka ba, ganun. Okay. Anyone else? Sino pang may gustong sumagot? For me, the term empowerment kasi it's like becoming powerful, di ba? So, if kaya mo tumayo sa sarili mo, if you can stand, you can take control of your life, then you're empowered. So, hindi ka, sumusunod sa hindi ka, ano ba? Hindi yung ibang tao yung nagko-control ng life mo. So, yun. Yes. O, diba? Pero ang tanong kasi, if I'm not mistaken, sa tanong ni If you're beautiful. If you're beautiful. Kasi tama naman yung mga sagot niya. Empowered ka na ba? Empowered ka na ba pag maganda? Paano mo masasabi? To what extent? I guess yun yung tanong ata ni Jasper. To what extent masasabi mo na kapag maganda ka, empowered ka na ba? Ayun. That's really a tricky question. Kasi Diba? when you're saying beautiful, what parang
how do you define beautiful? beautiful. You Yun. could be beautiful. Inside. You could be beautiful inside. Yeah. You could be beautiful like outside, based on the standards of the society. But kasi beauty is in the eye, diba? It's very cliche, but Of the beauty is in the beholder. eye of the beholder, right? So if the question, if you're beautiful, empowered, for me the answer is yes. Depends on what beauty you want to portray. Yes. Ay, gusto ko And yun. if you want to be empowered by being beautiful, then why not? Some influencers do that. They make use of their aesthetically beautiful Beautiful face. faces to to empower people. So Yeah. for me the answer would be yes. Yes. Oo nga naman, di ba? Kasi it depends on your definition of beauty din. Di ba? Doon din mag-entail kung ano yung sagot mo dyan. Di ba? Ang gagaling daw, sabi ni Jasper. O, di ba? Anything else to add? Okay na? Good. Goods na. Ayan. Goods. So, ayan. So, I guess, ayan, I think, I know, nag-abot na tayo ng 2 hours, pero hindi ko din na-feel na 2 hours na tayong nagchichikahan. Kasi this is actually a conversation that is sobrang nakaka-happy kasi hindi siya, relevant siya. That's one. And at the same time, ayan, nagbabalik Isa si si Mitch nagbabalik. Ayan. Ayan, last So, question kay Mitch. last question daw kay Mitch. Ayun. Magtanong pa kayo. Ayan. Ay, siguro tanungin na lang natin si Mitch kung ano ang masasabi mo or kung kakausapin mo yung 10-year-old self mo or younger self mo, ano ang sasabihin mo sa kanya? I was listening kanina. Yun nga sabi niya, yung younger self natin. Yes. Nasa Qatar kasi ata to si Mitch. Nasa Qatar. Ayan, go ahead, Ayan. Mitch. Na kung yung younger self natin, yung mas nagsasabi or mas tayo yun. Parang naniniwala ako doon. Kasi nagbabago naman talaga ang tao, lalo na sa experience and sa mga pagsubok. Ayan. So siguro to my younger self, sasabihin ko na huwag kang laging takot. Sumubo ka lang lagi kasi isang attitude ko medyo doubtful sa sarili. And yun, lakasan mo loob mo lagi and subukan mo lang. Go, try. Oo, go, sabi Go, nga go ni lang. ni sino nga yun? Rufa. Rufa. Rufa me. Oo, go. O, di ba? Tama yun, di ba? Kasi sometimes nga, di ba, syempre, minsan kapag growing up na din, nagkakaroon din tayo nagsastart din na magkaroon ng, and maglinger na din yung fear sa heart natin because of the uncertainties of the future din. Di ba? Ayun. Alright, so ayun. So thank you so much, girls, for this Thank you, wonderful Sid. conversation. I hope na thank you so much kasi Thank napaunlakan you niyo din. yung aking invitation. And with that, I guess pwede niyo na i-invite yung ating mga listeners. Meron tayong 10 million, 12 billion ng viewers ngayon. Invite niyo na sila sa inyong mga pinagkakaabalahan. Gusto niyo bang invite sila sa inyong businesses or sa inyong mga channels? Ayan, go ahead. Start tayo kay Chango. Okay. Hi guys. So, please follow my online shop, Happy Cone, if you're into clothes, so mga fashion ganyan. So it's really affordable and I have something coming up kaya for the past 3 months medyo wala mo nang gulo sa shop ko. So ayun. Also, I have a local product which is Strange Co PH. You can visit our website strangecoph.com. So it design namin siya locally. So ayun, nagsisell din kami noon. And also, if you're into plants, if you're a plant mama, you can visit our shop as well sa SM named G Tropics and also sa IG. And lastly, if you're building something like your house or anything na kailangan nyo ng bakal, you can message us. Kailangan ng bakal. Natuwa ko sa kailangan ng bakal. Yeah. So if kailangan nyo ng mga metal needs, ayun, you can visit us sa Instagram or FB at Maymay Metal Trading. Ayun. Ayan. O diba? Ang daming businesses, diba, Kala? Yeah. Pambun ka Ay, naman ng also Gcash pala, mo. subscribe
subscribe me on my YouTube channel, Chang Sia. So, ayun. Yes, oo. Napanood. Follow Kailan ko na rin ang kayo. subscribers Ay, subscribe mo, ko. Chang? Kunti pa lang naman. Secret. Chika, 2,000 ka na, Mare. Oo, nga ganon. Ayan. Thank you Ayun, so thank much, you sa Chang. friends O yan, and so, family ko. Ayun. yeah, support natin ang ating mga business owners, mga local business owners natin, and of course, mga women na nag-business kasi hindi madali ang business, di ba? True. Alright, thank you so much. How about you, Jaja? Do you have anything to plug? Go ahead po. Yes. So, right now, medyo matumal yung classes, but we are planning to sell pre-recorded classes. So, follow at Zero Studio PH and 18 PH, and also Careless Music PH. But my personal handle or account is at Jaja Bordado. So, follow me on Instagram, Twitter, ano ba ba? Ano ko iba? TikTok. Hindi ako Yes, masyado TikTok. Pero I'm not really active there. So if you're interested, enroll your kids. Also, we have we're trying to launch kids classes soon. Right now, hindi pa available ang studio classes, but we have regular classes as well. Also, my other side, on the corporate side, we are an outsourcing payroll company. So you can follow Bridge Payday PH and Yes. visit our website, bridgepayday.ph as well. So if you're interested for your small companies or big companies and you need HR or HRIS solutions, then please visit our website. Ayan, thank you so much. Ngayon ko lang naalala, pwede pala dito mag-spotlight. True. Hindi lang patapos na. Kasi ang sarap kasi ng conversation natin. Hindi ko na naisip pag pindot-pindot, Mare. Ayan, thank you so much. Pero ano din natin si Chang, baka magtampo. Ayan, ayan. Ayan. Alright. Wala. Ulit. Ayan. So, okay. So, thank you so much. Ayan. How about you naman, Mitch? Do you have anything to plug? Ay, nawala na naman si Mare. Oo. Ayan, si Patch na lang muna. Alright. Go ahead, Patch. Hi guys! So if you want to see more of me and the content that I create, you can check out my Instagram, TikTok, and YouTube channel. That's all at Patch Hymalin. That's PATCHJAYMALLIN. Ayun, Patch Hymalin. I just uploaded a new video ngayon lang. Ay, wow! Panoorin natin yan. Yes. Subscribe. Thank you for having Subscribe. me. And of course, kailangan nating what you call this? Mag-collab na. Alam nyo na yan, mga Mare, ha? Mag-collab tayo. Cool. Yes. Yes. Soon. Ayan, ito din si Chang. Mag-collab din tayo, Mare. Sure. Ayan. Feeling ko mukbang na naman ang mangyayari nito. Ano na ako papayat? Maganda yun. Ayan. Now, how about you naman, Mitch? Thank you so much, Patch. How about you, Mitch? Do you have anything to plug? Go ahead. Oo, nasa Qatar talaga to si Mitch. Oo. Ayaw talaga. Go ahead, Mitch. Sorry, nawawala na naman yung net ko. Ayan, so please subscribe to my YouTube channel, Mitch Villanueva. And follow na rin kayo sa Bicol.ph and meron YouTube channel ang Bicol.ph para sa mga news, current affairs, feature stories dito sa Bicol. Mga issues, mga dapat niyong malaman na information, lahat yan nasa Bicol.ph. And also, please support my small business, Artful Wave, Arts and Crafts. So dito may mga cakes, kahit anong arts and crafts, mga DIY. Okay, so mga DIY mom, yung aking mga ginagawa dyan. So please, my small biz. Thank you. Ayan. Thank you so much, Mitch. Madami nga talaga tong ginagawa si Mitch, ano? Aside from being a mom, meron siyang content, din kasi siya, writer din siya and producer sa Bicol.ph. Ayan. And at the same time, yung Artful Wave niya na cakes, 'di ba? Push natin 'yan, 'di ba? Support natin ang mga babae na nagbe-business. Thank you so much. And of course, ayan ang ating madam
Go ahead po. Hi. Sige po, Yes, plug hi. na natin. Hi. I'm inviting you all to try our services, the Drip Room Aesthetics. So, ayun, follow us in IG and Facebook po. Ayan. Ano ba mga services na ino-offer? Gaganda ba kaming We're ganyan? offering mga premium Sexy. premium Gluta Drip, Gluta IV, Diode Hair Removal Treatment, Opera PDT Mask, Oxygenated Part 1 Superfacial, Whitening Laser Treatment, and more. Ay, gusto ko yung Basta and lahat more, ng ha? pampaganda. Di ba? Pero magkakajowa din ba? Ganun. Hindi guarantee. Di ba? Sabi nga ni Jassy Venture, your dream beauty is just a drip away. Taray. Merong tagline si Mare. Your dream beauty, yes! Kaya i-subscribe nyo to Ayan si na, Jasper, ha? Yung si Jassy Just Venture kasi Venture, sobrang yes. ano din to si Ma'am. Nakakatuwa Kasama yan. ko to. Si Oo. Jazz. Yes, Ayan. tama. Your dream beauty is just a drip away. Yes. Kayo niya Ayan. ano, di ba? Ni Jasper. Correct. Ayan, so it's saddening, no, na to end this kasi sobrang happy ako sa naging conversation natin, ano. And I hope sa mga nagstay, sa mga nanonood pa din hanggang ngayon, I hope na meron kayo natutunan with all these empowered women na sina Chiang Sia, sina Jaja Bordado, sina Mitch Villanueva, Pat Harmon, and si Joanne Estor. Ayan. Alam ko madami pa tayong magiging conversations about women. Pero for now, ayan, this ends our first and pilot episode of the Sid Luna Show. Thank you so much, guys, for coming. I hope na Naputol. Nawala. Nawala si Sid. Nawala si... Bakit ako nandyan? Dahil babalik. diba? At nagbabalik ang The Sid Dali. Luna Show. Dito show. Bumirang pala tayo, wait. Ano yun, Mare? Paano ulit? Isend mo sa Boomerang. group. Boomerang ba ulit? Boomerang. Opo, ayan. 1, 2, 3, galaw-galaw. Ayun. Alright. Ayan. So, ulitin ko na. Mag-outro na nga ako eh. Ayan, thank you so much guys for tuning in sa aking first and pilot episode of the Sid Luna Show. Madami pa tayong mga ganitong klaseng conversations in the future. Hindi lang conversation, we might have game shows. Magkakaroon din tayo ng mga kantahan. Pero hindi ako masyado Nice. sure sa kantahan. Baka makopyright. Oo. Mga sayawan and everything, di ba? And gusto lang talaga natin to maging entertainment show, yung ating The Sid Luna Show, o diba? And of course, we want to stay relevant with our conversations na hindi lang tayo nagchichikahan, but also we can make impact to many with our experiences and lahat ng mga opinions natin about these topics that is relevant to our society of today. Ayan. So with that, thank you so much guys for coming. And of course, thank you so much to our beautiful guests. Thank you so much, Chiang, Jaja, Mitch, Patch, and Joanne. I hope nag-enjoy din kayo sa ating conversation. And guys, isupport natin tong mga babaeng ito because we will really see them in the future pa sa mga pwedeng hindi dito sa aking show but also sa kanilang mga kay Jaja sa dances niya, kay Chiang sa mga business niya, 'di ba? Kina Patch, kina Mitch and kina Joanne. Ayan. I hope happy yung ating mga viewers. Hindi ko alam kung paano tatapusin to, pero thank you so much guys. Once again, this has been Sid Luna and this is the Sid Luna Show. Good night. Bye everyone. The Sid. Bye. Good night. Bye!